Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 City FM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information ng Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 24, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 12 oras na pulo ka minutos kag 1 segundo na lang ang nabilin antes karon ang adlaw sang Pasko. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon ni Mola mo ang Kurman Bombo Cham Blanco Hover sa mga nagapanguna kag dalaguan karon nga mga balita. Department of Health nagapahanumdom nga likawan ang pagmaneho sa salakyan kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon. Sa bihag kabayan Philippine Army on Red Alert status sa nagahilapit sining founding anniversary sa CPP-NPA. Paghatag sang reward sa pagsulbar sa krimen, hindi na kinahanglan suno pa sa kay Governor Toto Defensor Jr. Kag Chief of Police sa Police Station number 10, ginklaro nga wala sang gang ang ginakaulamiran ang mga suspitsado sa buno kag sumungman rinambol nga nagluntad sa may Cubic Park sa distrito sa Mandurriao. Lakip na sinadri karon sa aton sining pagpangalagad na mayong balita para sa mga taga-syudad sa Iloilo kay ang aton sining alkalde, isa sa mga ginhatagan sa 2025 Presidential Award for Child-Friendly Cities and Municipalities. Nagikan ini karon sa Council for the World or Council for the Welfare of Children o kung CWC. Istorya nato ni nakaroon sa aton sinipray niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bombo Radyo Iloilo. Sa sining mga tinyon yari karon sa aton sining live studio aton sining winner nga maga-claim sa niya sining premyo, daily winner naton, magabaton sang 1,000 ka pesos nga cash plus gift pack nga nagabalor 1,000 na sulod pa sa urukan siniya nga balde. Sa live studio aton sining welcome si Ma'am Marjorie Perez. Ma'am Marjorie, maayong udto. Kumusta ikaw? Merry Christmas in advance sa imo, ma'am. Thank you. Same to you. Sigurado nagawaning pang Noche Buena nata kay may nauyatan ka na nga cash prize. Palihog ako isip kung 1,000 ka pesos ina, Ma'am Marjorie. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 100.
Ano man? 700. 700 pesos, 100 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos! Ano ni Nanay Marjorie ang 1,000 pesos? Mga makal namon dahil karon tamon sa amon nga pangnutsibay na. Wow! Ipamakal sa Noche Buena. May bodyguard si Nanay Marjorie nga upo diri subong. Sino yung mga bodyguard, Nanay Marjorie? Si Roport Hari Apitong. Si Roport. Wow. Apo mo na ni. Apo ko na. Apo mo na ini. Mabuot, hindi? Mabuot. Ati palaskwahan ni Lula kay ginautdan si Lula, sigurado na sureball ng Paskwa. Nay Marjorie, ara pagin isa ka balde nga urukan, may mga grocery goods, check ka binay kung madala mo. Oh, hakwata lang. Palapiti? Dalagin eh. Dala ka tama. Sige, anong mahambal ni Nay Marjorie? Saya sining mga premyo na baton? Salamat gid sa Bombo sa siningang gintukod nilang ninyo nga nga promo. Gagakalipag gid kami sa pag-intra tungod kay plano ano gid kami nga magadaog man ako. Agdahaman to mga taga Hibulo Haniway nga mag-intra sila para nga magdaog pa sila. Kamo man mga taga Haniway nga tupad balay ko nga karon excited nun sa pag-abot ko. Intra man kamo kapareho ko para nga kamo man magabaton sang premyo nga pareho ko. Basta Radio! Basta Radio, Bombo. Star FM! Star FM, it's all for you. Okay, sa liwat, congratulations kay Ma'am Marjorie Perez sa Barangay Hibulo, Haniway, Iloilo. Iya sining proof of purchase sa Omega Pain Killer. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 driman sa palatuntunan. Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo na hibaluan naton ngiti subong masako ang tanan. Halos iya ang mga kultura nato pamalaklon, ang iban sini nakabakal na, nakaplastar na, sang ila sini nga pang Noche Buena later on sa aton man sini nga mga kasimanwa. Pero ang ginahandaan man sang kadamaan ining Cabral Files ining Cabral Files ngayara nagkaroon ginauyatan sang ombudsman sa aton sini karon nga mga kabumbo kay man formal na gaging turnover sa Department of Public Works and Highways sukon DPWH sa ombudsman ang mga computer kag subong man files halin sa opisina sang nagtaliwan nga si former Undersecretary Maria Catalina Cabral. Ini ang pagsunod man sang DPWH sa giniisyo nga sa PINA Dusistecom sang Office of the Ombudsman para nga mapaidalom sa forensic examination sa mga otoridad ang anuman nga datos nga makuha sini kag ang iban siniti may posibilidad nga na-alter, na tamper, ginkakas, no? Sa aton sini nga mga kabombo sang naglupok ining issue may kantanan sa flood control. Sunod sa Department of Public Works and Highways kalakip sa mga gin-turnover ang mga files ni Cabral halin sa nakaligad sini nga napulo katuig. Ang nasambitan nga turnover ginpangunahan ni DPWH Undersecretaries ni Casio Conti, Arthur Bisnar, Ricardo Bernabe III kag Charles Calima Jr. Sunod pa sa kay Assistant Ombudsman Miko Clavano sa mahibaluan ining pagtaliwan ni Cabral gilayon sini nga ginbando sa mga otoridad sa Benguet nga ipa-preserve ang mga gadgets sa nasambitan sining anay opisyal. Ginpayag naman nga dako ang mabulig ni Cabral sa ginapayag sining mga kickback, mga porsyento, mga komisyon sa flood control scandal. Bangod nga ginapayag nga nakaganar diriya sa anomalya ang pila ka mga opisyal sa nga pungsod. Siyempre, ti balanya ni Gagi siya kay ti opisyal man siya sa nga DPWH mo. Bago pa man ang panigayon sa investigasyon, napasakanan sa kaso maangot sa anomalya, ining ginapahayag ni ining former undersecretary sa DPWH, antes mo man, ngayon siya ang kuha or tawag sila nga gintapos nga sila kaugalingon pinaagi karon sa paglukso sandig sa investigasyon
Pinagi sa paglukso sa Banglid dito sa may Cannon Road sa Tuba, Benguet, mga kauturan. Ang iban sining mga balita kagay impormasyon aton sining iplastar dali man sa paday nga pagpalayag sa bumbuhanay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanay nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo. Kasama ang pamilya matapos ipagbawal ng International Criminal Court. Biyahe naman po sa may Manila Northport, fully booked na. Balita si dating Pangulong Rodrigo Duterte ipagdiriwang ang Pasko at Bagong Taon na hindi kasama ang pamilya matapos ipagbawal ng International Criminal Court. Biyahe naman po sa may Manila Northport, fully booked na. Pero mga pasahero patuloy pa rin dumarating. Ang Department of National Defense tuloy naman ang trabaho ngayong holiday habang ang Philippine National Police tudubantay na sa mga komunidad ngayong bisperas ng Pasko. Si Vice President Sara Duterte naman sumentro ang kanyang Christmas message sa pagmamahalan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman hiling ngayong Pasko na magkaroon na ng apo. Sa ating provincial report, abangan pumamay ang Philippine Coast Guard nag-deploy ng 2 barko para alalayan ng mga stranded na pasahero dyan sa may Lucena Port. Sa international news naman, si Pope Leo XIV nanawagan ng isang araw na kapayapaan sa buong mundo sa Pasko. At sa sports balita, abangan ang Indiana Pacers lalo pang nabaon sa pagkatalo matapos tambakan ng Milwaukee Bucks. At live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Ipagdiriwang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Pasko at Bagong Taon nang hindi kasama ang kanyang pamilya. Ito matapos ng pagbawal ng International Criminal Court ang pagdalaw sa kasagsagan ng holiday. Kinumpirma naman ng nakababatang anak ng dating Pangulo ang naturang impormasyon na si Veronica Duterte. Anya, kailan lang niya ito nalaman at dismayado anya ang dating Pangulo nang ipaalam na hindi nila siya mabisita sa Pasko at Bagong Taon. Sa kabila nito, sinabi ni Kitty Duterte na manatili sila sa labas ng International Criminal Court Detention Facility kasama ang kanyang ina at mga Pilipinong taga-suporta
ng dating Pangulo. Just learned of it a while ago. Honestly, I was quite disappointed. Talagang parang lumubog yung mukha niya when I told him that we couldn't visit on the days mismo which are Christmases. But I did tell him that siguro 24 ng gabi, I'll just wait for him there and then shout or something. I told him that we're close, we're just close, we're outside. His family, Mira, my mother, and I will be outside along with his Filipino supporters. Also, obviously, his foreigner supporters. Bahagi po yan ng pahayag ni Veronica Duterte, ang anak nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, doon po sa may bahagi ng Netherlands. Muli ngang dumating si Kitty Duterte sa The Hague nitong Disyembre 19. Ayon pa rin po sa anak ng dating Pangulo, okay ang kanyang ama bagamat hindi na kasing lakas gaya ho ng dati. Nagtapos ang kanilang pagbisita sa kanya sa pamagitan ng pagdarasal. Samantala, binigyang diin naman ni Vice President Sara Duterte ang kahalagahan ng pagbabahagi ng biyaya at pagmamahal sa kapwa, lalo na sa mga sektor ng lipunan na dumaranas ng matinding pagsubok. Ayon sa Vice Presidente sa kanyang mensahe ngayong Kapaskuhan, tuwing ganitong panahon ay muling ipinapaalala sa atin ang biyayang hatid ng kapanganakan ni Jesus. Ngunit sa kabila ng mga hamon sa buhay, mas nagiging makabuluhan ang pagdiriwang kung ito ay nauuwi sa pagtulong sa mga nangangailangan. May mga karamdaman, ulila, walang tahanan, biktima ng sakuna at karahasan at mga sektor na madalas nakakaranas ng kapabayaan. Hinimok din ng Vice Presidente ang publiko na ipagdasal ang kapayapaan at katatagan ng Pilipinas, kasabay ng kanyang pagbati ng isang masaya at mapayapang Pasko para sa lahat ng Pilipino. Narito ang bahagi ng mensahe ni Vice President Sara Duterte. Tuwing Pasko ay binabalot ang ating mga puso ng mga biyaya na hatid sa atin ng kapanganakan ni Jesus. Ngunit paano ba natin mas mapapasaya ang ating selebrasyon sa harap ng samut-saring mga hamon sa ating mga kababayan? Magiging mas makabuluhan ang Pasko kung ibabahagi natin ang mga biyaya ng Diyos sa ating kapwa, lalo na sa mga nahihirapan sa mga may karamdaman, mga ulila at walang tahanan, mga biktima ng sakuna at karahasan, at mga sektor na dumaranas ng kapabayaan. Sa kagandahan ng ating loob, nagmumula ang pag-asa at katatagan ng loob at pananampalataya. At ito ang gagabay at magpapalakas sa atin bilang mga individual, bilang mga pamilya, at bilang isang bansa. Hangad ko ang inyong kaligayahan kasama ang inyong mga kapamilya at mahal sa lagi din nating ipagdasal biyaya ng kapayapaan at katatagan ng ating minamahal na bansa. Tandaan po natin, Bahagi po yan ng mensahe ni Vice President Sara Duterte ngayong bisperas ng Pasko. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, naglabas ng closed-circuit television footage ang National Bureau of Investigation na kuha doon ho sa hotel kung saan pansamantalang nanatili si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral bago ang kanyang pagkasawi. Ang naturang footage ay may orihinal na markang Huwebes, Disyembre 18 ng taong kasalukuyan. Kuha ito mula alas 2:47 hanggang alas 2:49 ng hapon. Makikita sa footage na makailang ulit na kinatok ni Cabral ang pintuan ng isang room na malapit lamang sa hotel elevator. Makalipas naman ng ilang sandali, nabuksan ang pintuan at makikitang hindi agad pumasok si Cabral, ngunit tumuloy din kinalaunan sabay sara doon sa pintuan. Makaraan ang 1 minuto at 20 segundo o 1 minute and 20 seconds, muling binuksan o nabuksan ang pintuan at makikitang lumabas si Cabral na sinundan ng isang lalaki na kawangis ng kanyang driver. Agad ding nagtungo ang dalawa sa elevator na huling kuha sa footage na inilabas ng National Bureau of Investigation. Sa naturang video, suot ni Cabral ang isang blue jeans, isang cream jacket at isang handbag. Suot naman ng kanyang driver ang pulang t-shirt, blue jeans at isang shoulder bag. Ang suot ng dalawa ay halos tumutugma dun sa isang selfie na kuha ng driver ni Cabral na may marka o may petsang alas 9 ng umaga o alas 9:11 ng araw din pong iyon. Kung babalikan ang naunang salaysay ng driver nitong si Cabral, dakong alas 2 ng hapon nang iniwanan niya ang dating opisyal sa Cannon Road sa may Sitio Maramal, Camp 5, Barangay Camp 4 sa bayan ng Tuba. Nangyari ito anya matapos silang manggaling sa Ion Hotel doon sa may Baguio City. Ayon sa National Bureau of Investigation, ang nakuhang footage ay isa sa mga ebidensyang patuloy na inaaral at nirerepaso
Habang nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ukol sa kontrobersyal na pagkamatay ni Cabral, ang itinuturing na central figure sa nabunyag na korupsyon sa flood control at iba pang public infrastructure project sa bansa. Binigyang din naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang pangangailangan na matukoy ang dahilan kung bakit bumisita at bumalik si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral sa Baguio City. Paliwanag ng alkalde na dati ring nagsilbi bilang direktor ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na may relevance ang mga naturang impormasyon sa nagpapatuloy na investigasyon. Hindi lamang sa pagkamatay ni Cabral, kundi maging sa malawakang korupsyon na bumabalot sa mga flood control project. Kabilang sa mga dapat anyang matukoy ay kung ilang beses siyang pabalik-balik sa Baguio, ano ang kanyang binabalik-balikan sa naturang syudad at kung sino ang kanyang binabalikan o kinakausap. Giit ng dating general, mahalagang mabigyang kasagutan ang lahat ng ito sa lalong madaling panahon upang magamit sa mas malalimang pang-imbestigasyon. Kailangan din na niyang matukoy ang mga ginawa ni Cabral sa mismong araw na siya ay namatay bago pa siya nagdesisyong magtungo sa Baguio at sa La Union. Ayon sa alkalde, bagamat posibleng mahirap matunton ang lahat ng ito, mahalagang matukoy ang lahat ng anggulo bilang kalinawan na rin sa pagkamatay ni Cabral at sa kanyang papel sa multi-billion peso na flood control scandal. Dako tayo sa iba pang mga balita, mga kabombo. Diyan sa may Palasyo Malacanang ho tayo, si Pangulong Marcos at First Lady Liza Marcos. Ang kahilingan po ngayong Pasko ay ang magkaroon ng apo. Nagpahiwatig na rin na handa ng maging lolo at lola. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Nagpahiwati sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos na handa na silang maging lolo at lola ayon sa kanilang holiday theme video na inalabas nitong Martes. Sa naturang video, ibinahagi ng Pangulo na madalas nilang tanungin ang kanilang tatlong anak na lalaki kung bakit wala pa silang apo. Ayon sa Presidente, ito na rin ang kanilang hiling tuwing Pasko, lalo na't nasa tamang edad na ang kanilang mga anak para mag-asawa. Sumang-ayon naman dito si First Lady Liza Marcos at sinabing iyon din ang kanyang Christmas wish. May tatlong anak sina Pangulong Marcos na nasa hustong gulang na para mag-asawa. Ito ay sina Ferdinand Alexander o Sandro Marcos, Joseph Simon na nasa 30 years old at William Vincent na nasa 28 years old. Karamihan sa kanilang personal na buhay ay pribado. Bagamat minsang inamin ni Sandro na nagkaroon siya ng 5 taong relasyon sa aktres na si Alexa Miro. Tinapos si Pangulong Marcos ang kanyang Christmas vlog sa pagbati sa lahat ng Pilipino ng isang ligtas, masaya at malusog na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Pakinggan natin si Pangulong Marcos at First Lady Liza Marcos. Kami naman ang magtatanong. Ang lagi namin tinatanong sa mga anak namin, yung tatlong anak kong lalaki, ba't wala pa kaming apo? Tama yan, honey. Sana all. Yan ang Christmas wish ko. Wala kayong mabola, no? First Lady Liza Marcos. Samantala, nananawagan naman si dating House Speaker at later Representative Ferdinand Martin Romualdez sa mga Pilipino na humugot ng lakas mula sa mga pananampalataya at pinagsaluhang pagpapahalaga habang ipinagdiriwang ang Kapaskuhan. Sa kanyang mensahe sa Pasko, sinabi ni Romualdez na ang pagdiriwang ay paalala ng pag-asa at pagmamahal, lalo na sa gitna ng mga pagsubok na kinakaharap ng bansa. Binigyan diin ng dating speaker ang katatagan at malasakit bilang mahalagang haligi sa pagiging Pilipino. Ayon pa sa mambabatas, ang kapanganakan ni Jesucristo ay nagbibigay ng panibagong pag-asa at lakas sa mga pamilya at komunidad. Pakinggan natin si later Representative Martin Romualdez. Mga kababayan, this Christmas season, we celebrate the deep faith that unites us Filipinos. Pag-asa, puso, tapang, at pagmamahal sa bawat isa. May the birth of Christ renew our hearts, strengthen our families, and remind us that even in difficult times, light always finds its way through. Maupay nga Pasko!
si later Representative Martin Romualdez. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño, yes, Bombo Genesis. Yes, although dati nang nasabi ni Secretary Gomez na magtatrabaho pa rin si Pangulong Marcos ngayong Pasko, pero wala siyang balak na lumabas ng Metro Manila kasi last year parang pumunta siya ng Baguio City doon sa mismong araw ng Pasko. Wala, Bombo Genesis, kasi ang sabi sa atin ng palasyo ngayon ay nandito lang sa palasyo ng Malacanang si Pangulong Marcos. At sinabi nga sa atin noon ni Secretary de Gomez at maging si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na magdodoble tayo trabaho itong si Pangulong Marcos para nga sa ating pambansang budget. Pero ngayon, Bombo Genesis, may mga ulat kasi na imbes sa January 29 o December 29 o may hanggang December 31, lalagdaan ni Pangulong Marcos itong 2026 national budget. May mga ulat kasing lumalabas na sa January 5, lalagdaan ito ng Pangulo. Pero inaantay natin ang tugon dito ng palasyo, lalo na si Executive Secretary Ralph Recto. So inaantabayan natin ngayon dito sa palasyo kung totoo nga itong report na sa January 5, lalagdaan ni Pangulong Marcos itong 2026 national budget para nga sa ating kababayan, Bombo Genesis. Maraming salamat, Tumbuan. Mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy naman po ang trabaho ng Department of National Defense ngayong holiday kasama ang mga attached agency nito. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Chodoro, ito ay upang masiguro din ang ligtas na Pasko at Bagong Taon at matiyak na ma-enjoy ng bawat Pilipino ang buong holiday nang walang banta sa kanilang seguridad. Mananatili anyang nakaalerto ang Defense Department laban sa lahat ng uri ng banta. Hiniling din ng kalihim ang suporta ng bawat isa para sa naturang ahensya, kasabay ng pagnanais nitong magkaroon ng mas moderno at masangkop na ginagampanan nitong mandato. Samantala, nagpasalamat din ang kalihim sa lahat ng mga patuloy na nagsasakripisyo para masiguro ang ligtas na holiday. Anya, patuloy na babantayan at tutulungan ng pamahalaan ang pamilya ng mga ito tulad ng pagtulong ng gobyerno sa mga veterano. Nag-alay din ang panalangin ng kalihim para sa lahat ng biktima ng mga kalamidad ngayong taon, kapwa dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Kasabay ng pagtiyak na lalo pang pag-iibayuhin ng Department of National Defense ang trabaho nito para mapigilang mangyari muli sa hinaharap. Nasa ilalim naman ng Defense Department ang Armed Forces of the Philippines, Office of the Civil Defense at iba pang ahensya na naka-heightened alert ngayong holiday season. Samantala, umapela ang National Council on Disability Affairs sa publiko na respetuhin ang mga persons with disabilities sa gitna huyan ng kaliwatkan ng mga selebrasyon. Paalala ng ahensya sa publiko, kailangang igalang ang dignidad at ang karapatan ng bawat persons with disability sa lahat ng holiday activities tulad ng mga parlor games, entertainment at iba pang paraan ng selebrasyon. Giit ng ahensya, ang holiday celebration ay hindi dapat nagsisilbing panahon kung saan ang mga may kapansanan ay ginagawang katatawanan o katuwaan o kinukutsa, pribado man na selebrasyon o pampubliko. Inihalimbawa ng ahensya ang natanggap nitong mga ulat kung saan ginagaya umano at pinagtatawanan ang ilang mga may kapansanan sa ilang nangyayaring selebrasyon. Ilan sa mga ito ay na-upload pa sa internet na umaninangan ng katatawan mula sa mga online user. Ayon sa konseho, ang ganitong pangyayari ay nagdudulot lamang ng stigma at diskriminasyon laban sa mga persons with disabilities. Nakakasira sa kanilang pagkatao at nagdudulot ng pag-pighati sa kanilang mga kapamilya at sa buong community o sa buong disability community. Dagdag pa ng naturang konseho, hindi lamang ito paglabag sa spirit of Christmas kundi hayagang paglabag din sa nilalaman ng Republic Act No. 7277, ito ho yung Magna Carta for Persons with Disabilities, ang batas na nagpoprotekta sa dignidad at karapatan ng bawat persons with disability. Binalaan din ng konseho ang publiko na tumatangkilik nito at nag-upload ng mga video sa online at nakahanda umano ang ahensya o ang konseho na maghain ng akmang kaso. Kasabay naman ng malawakang selebrasyon ngayong holiday, umapela ang naturang konseho sa bawat isa na isulong ng may respeto, inclusive at may dangal na selebrasyon nang walang nasasaktan, napapahiya o napapahirapan.
Samantala, kuha po tayo ngayon ng mga sitwasyon dyan sa mga pantalan dahil yung biyahe po sa Manila North Port fully booked na po ngayon. Ilan po sa mga pasahero patuloy pa rin nagdaragsaan dyan. Kung nangyang kuha tayo ng sitwasyon dyan sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Ever, Bombo Genesis, fully booked na ang biyahe dito sa Manila North Port ngayong Miyerkules, Bisperas sa araw ng Pasko. Ito mismo ang ibinahagi ni Manila North Port Manager Jenelisa Rebong na makapanayam ukol sa sitwasyon ng pantalan. Ang biyahe niya raw ay mamayang alas 9 pa ng gabi na patungong Cebu at Cagayan de Oro. Kung kaya't may pangilan nila ng pasahero ang nagsimula at patuloy na nagsisidatingan sa pantalan para sa kanilang pagbiyahe. Ayon sa naturang opisyal ng Manila North Port, inaasahan na abot sa 800 pasahero ang nakatakdang maglayag sa biyahe ngayong Bisperas ng Kapaskuhan. Narito ating pakinggan ang ibinahagi ni Jenelisa Rabong, ng Port Manager ng Manila North Port. Okay, sa ngayon, isa lang po kasi yung biyahe natin, ano. For today is yung Cebu Cagayan, so that is scheduled itong 9 p.m. This evening. So ngayon pa lang kasi dumadating yung ating mga pasahero. Kanina as of 6 a.m. nasa around 30 plus lang kasi yung pax natin. Yung pagdating kasi nila around 12 pa. Normally, mga 12 yan dadating yung mga pasahero natin. Pero sa ngayon, unti-unti na silang dumadating. And ang expected natin na pasahero for this voyage is nasa 800. Nasa around 800. Gayunpaman, aniya ay mayroon pa ring nakalaan para sa mga nais pang humabol sa biyahe o tinatawag na chance passengers. Lagi raw itong ginagawa ng pantalan, ngunit hindi inirerekomenda sapagkat walang kasiguraduhan kung makakasama sa pagbiyahe o pag-alis ng barko ngayong Bisperas ng Pasko. Muli ating pakinggan ang ibinahagi ni Jenelisa Rebong, ang manager ng Manila North Port. Normally naman kasi may mga chance passengers pa rin naman, no? Every day laging may chance passengers. Pero we are not encouraging yung ganon sa ngayon kasi nga fully booked na. So kahit na mag-chance passenger, although may nagno-no show naman paminsan-minsan, kaya lang kasi kapag marami yung mag-chance passengers, maiipon sila dito sa PTV or dito sa concourse. So yung susunod na biyahe pa naman ay sa 26 pa kung yung biyahe nila for today. Dagdag pa ng naturang opisyal, ang bilang ng mga naisasama bilang chance passenger ay nakadepende sa mga pasaherong di magpapakita sa nakaschedule nilang pagbiyahe ngayong araw. Kung kaya't para sa mga hindi pa nakakapag-book ng biyahe na biglang darating ngayong araw, hindi makatitiyak kung makasasakay sila sa loob ng barko sa nakatakdang paglalayag nito ngayong Bisperas ng Kapaskuhan. Narito atin namang muling pakinggan ang maikling kasagutan ni Jenelisa Rabong, Port Manager ng Manila North Port, sa naging pagtatanong ng Bombo Radio. May nagno-no show na. Depende kasi yan sa shipping lines. Siguro mga nasa 5%. Depende. Kasi depende rin yun kung may magno-no show eh. Kung walang nag-no show, edi hindi sila maka-accommodate. Bombo Genesis, Bombo Ever, paalala naman ng pamunuan, ipinagbabawal ang pagdadala ng matutulis sa bagay o patalim at ang maging o lalo na ang baril ay mahigpit na hindi pinahihintulutan sa loob ng pantalan. Bombo Grant? Yes, Bombo Genesis. Naabisuhan ba yung mga nagtutunga pa rin diyan kasi kung fully booked na lahat tapos may mga nagtutuloy-tuloy pa rin diyan hanggang sa ngayon, medyo kon na to, no? Maiipon na sila or magkukumpulan na sila diyan sa may North Port mismo? Bombo Genesis, ito nga yung ipinapaalala ng pamunuan sapagkat yung mga hindi pa nakakapag-book ngayong araw ay maisasama doon sa chance passengers. Ngunit sabi niya na hindi nire-recommenda na magtungo sila ngayong araw sapagkat walang kasiguraduhan kung sila ay makakasama sa paglalayag. Patungkol sa kanila ay inaasahan na ngayong araw yung huling pagbiyahe o paglalayag ng barko at bukas wala ng biyahe. Ang susunod na lamang na pagbabiyahe ay sa 26 o sa 26 ng December. Yan ang susunod na kanyang sinabi dito sa ating siyang mga kapanayam, Bombo Genesis. Kamusta ang accommodation doon sa mga nariyan na hindi pa nakakabiyahe? Kasi sabi mo kanina may mga dumarating pa pero fully booked na, no? So yung pinag-i-stayan nila diyan ng mga facility, okay naman. May mga kuryente, tubig na maaari nilang gamitin.
Kung inyo makikita, Bombo Genesis, ito sa ating video, ay may mga upuan na inilaan para sa mga pasahero naghihintay. Yan yung nasa labas pa lamang. Iba pa yung nasa loob. At sa ating pagtatanong kanina, kanilang tiniyak na meron naman sila mapag-iistayan sapagkat 24 oras naman raw itong magiging bukas. Kumbaga, kung may maghihintay man dito sa Pantalan, ay bukas sila at tatanggap pa rin sila hanggang sa mismong araw na Pasko. Kung kaya't sabi niya na kahit pa Pasko o kung sino man ang magpapasko dito, ay sila mananatiling nakabukas. Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bogran. Nag-uulat mula dito Ito po si Bombo Grant Hilario para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga usapin na natili pong naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard sa gitna po ng patuloy na pagdagsa ng mga pasaherong hahabol na magsiuwian sa kanilang probinsya para sa selebrasyon ng Pasko. Kaugnay pa rin po nito ay patuloy ang sinasagawang maritime safety measure at inspection ng Philippine Coast Guard sa mga pantalan sa buong bansa bilang parte o bahagi po ng Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2025. Base sa consolidated report ng Philippine Coast Guard, ngayon pong nitong Disyembre 23, nasa mahigit kalahating milyon ang naitalang inbound at outbound passengers sa mga pantalan sa buong bansa. Nagsagawa rin ng inspection ng Philippine Coast Guard personnel sa mahigit 2,000 mga barko at 2,000 mga motor bangka. Nagpaalala naman ang Coast Guard sa mga sea passengers na magtungo ng maaga sa pantalan, sumunod sa safety protocol at magsuot ng magaan na jacket kung kailangan at iwasang sumakay sa punuang barko o walang sapat na safety equipment upang maiwasan ng anumang untoward incident. Sa halos kaugnay din pong development, sinakluluhan ng Philippine Coast Guard ang mga stranded na pasahero sa Lucena Port sa Quezon patungong San Agustin sa probinsya po ng Romblon ngayon pong bisperas ng Pasko. Ayon pa rin sa Coast Guard, idineploy nito ang BRP Suluan na unang bumiyahe kaninang alas 6 ng umaga sakay ang nasa 75 o 75 na pasahero mula Lucena Port patungong San Agustin sa probinsya ng Romblon. Ang isa pang barko ng Coast Guard na BRP Bagakay ay biyaheng San Agustin na may sakay o lulan ho na 89 na pasahero mula rin sa parehong pantalan. Tiniyak naman ng Coast Guard na tinututukan ng Department of Transportation ang mga stranded na pasahero upang matiyak na makakauwi sila ng ligtas sa kanilang mga pamilya para ipagdiriwang ang Pasko. Ang naturang misyon din anya ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakaangkla sa I-Care program ng Philippine Coast Guard kung saan sinisiguro ang paghahatid ng mga kinakailangang serbisyo sa sambayanang Pilipino. Sa ibang mga balita ho tayo, sumailalim sa mandatory quarantine ang nakadetene na si Sara Diskaya kasama ang siyam na iba pang akusado doon po sa may Lapu-Lapu Jail kasunod ng paglipat sa kanila kamakailan mula sa kustodiya ng National Bureau of Investigation. Kasama ni Diskaya na ang tatlong mga female detainee na inilagay sa reception cell para sa mandatoryong quarantine period mula 5 araw hanggang sa 2 linggo. Ayon kay Chief Inspector Ivy Christine Manigos, ang female dormitory warden ng Lapu-Lapu City o Lapu-Lapu City Jail, binigyan sila Diskaya ng kanilang mga pangunahing pangangailangan sa klawaan niya ng isolation period, ang health monitoring at maging yung pagkumpleto ng booking procedure. Nakabinbing mga rekomendasyon mula sa regional physician ng pasilidad. Pagkatapos naman ng kanilang mandatoryong quarantine, aantayin ang rekomendasyon ng kanilang regional physician para sa kanilang susunod na hakbang. Subalit, ayon naman kay ayon pa rin sa opisyal na ginagawa ng Bureau of Jail Management and Penology ang kanilang makakaya para ma-secure ang mga high-profile inmates. Samantala, pinayuhan po ni dating Senator Antonio Trillanes IV si Sara Diskaya na makipagtulungan na sa pamahalaan at ituro na ang umano'y naging backer niya noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ginawa ito ng dating senador kasunod ng tuluyang pagkakakulong ni Sara Diskaya dahil sa pagkakadawit niya sa maanumalyang flood control project sa Davao Occidental. Ang naturang proyekto ay natukoy na ghost project, gayong napaglaanan ito ng mahigit 96.5 million pesos na pondo. Iginiit ni Trillanes, nakakuha si Diskaya ng aabot sa 200 billion pesos na halaga ng mga proyekto sa gobyerno dahil sa sinasabi niyang backer. Malaking bulto nito anya ay nagmula pa noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Kung babalikan ay inamin ng mag-asawang Diskaya sa pagdinig noon sa Senado na taong 2016 sila nagsimulang tumanggap ng mga proyekto sa gobyerno.
Ayon kay Trillanes, dapat ay isiwalat na ito ni Diskaya at maaari pang makatulong sa kanya habang hinaharap ang kasalukuyan niyang kaso, maliban sa iba pang kasong maaaring ihain laban sa kanya dahil sa iba pang mga pinasok niyang kontrata. Kasalukuyan nga pong nasa female dormitory ng Lapu-Lapu City Jail sa probinsya ng Cebu si Sara Diskaya. Sa ibang mga updates tayo, pinag-iingat ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko laban sa mga nagkalat na mga peking pera, lalo na ngayong holiday season. Payo nitong si South Luzon Regional Director Attorney Tomas Carino Jr., mayroong mga paraan para masigurong tunay ang mga nahahawakang pera. Paunahin dito ang security feature ng paper bills. Nialambawan nito ang pagkapa sa pera kung mayroon nitong mga embossed print o mistulang nakaukit na imprenta, akmang detalye sa bawat bahagi ng pera at iba pang fine details. Ibinahagi nito ang technique na feel, look, and tilt kung saan maaring masuri ang tunay na pera sa pamagitan po ng pagkapa sa paper bills, pagsuri sa lahat ng markings at pagtagilid upang makita ng mas maigi sa lahat po ng mga details ng naturang bill. Yung tinuturo dyan na technique, yung aming tinatawag na feel, look, and tilt. No, pag sinabi mong feel, tingnan mabuti ang pera, tingnan kung andon yung mga security features. Feel, kapain po natin, o may mga security features din po na andyan. Diyan, pag feel, ma-feel mo na yung tunay na pera, mayroon dyan tinatawag na emboss prints. Nakaumbok po yan. Sa peke na pera, wala po yan. Then tilt, patagilid din, tingnan, yung may mga security features din po dyan na makikita. I-tilt mo lang po, papatagilidin mo, titingnan mo yung pera, makikita mo rin po yung. Ang po ay napayag na Attorney Tomas Carino Jr., ang nagsisilbing Director ng South Luzon Office ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, tumungo po tayo dyan sa may North Luzon Expressway dahil light traffic na lamang daw po yung aasahan ngayong bisperas ng Pasko. Kaugnay niyan may report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, asahan ng light traffic o bahagyang mabagal na daloy ng trapiko dito sa North Luzon Expressway o NLEX ngayong bisperas ng Pasko, Disyembre 24. Ayon kay NLEX AVP for Traffic Operations Robin Ignacio, hindi na inaasahang magiging mabigat ang trapiko dahil marami na mga biyahero ang naunang umuwi pa sa kanilang mga probinsya simula pa noong Disyembre 19. Kaya't hindi na nagsasabay-sabay ang mga sasakyan ngayong araw at nitong nakalipas na araw. Batay sa monitoring ng NLEX, tuloy-tuloy naman ang daloy ng mga sasakyan sa mga pangunahing bahagi ng expressway, kabilang ang Balintawak Toll Plaza, bahagi ng Mindanao Toll Plaza, Bukawi Toll Plaza, San Fernando northbound at San Fernando southbound, kung saan naitala lamang ang light traffic condition. So ngayon pakinggan natin ang tinig ni NLEX ABP for Traffic Operations, Robin Ignacio. Po yung daloy ng traffic po natin. Kung meron naman pong hahabol pa na bibiyahe ng mga kababayan natin ay maaaring maya-maya. Pero sigurado po mga bandang late afternoon ay maluwag po yung ating daloy ng traffic. Naranasan na po kasi natin yung mabigat na o mataas na volume ng mga bumiyaheng mga kababayan natin mula pa po nung Friday, December 19. Ganun din po nung Saturday, December 20. Nung Sunday, medyo mababa yung volume po natin. Bagamat mayroon pa rin po tayo na monitor na pauwi naman ng probinsya. At nitong Lunes at saka kahapon ay talagang marami pa rin pong bumiyahe. In fact, kahapon po, tuloy-tuloy po yung mabigat na daloy ng traffic natin hanggang kaninang madaling araw na po, around 2 a.m. na po naubos yung ating volume. Po at yun nga, distributed at ganun din po na hindi lang po yung mga pauwi ng probinsya yung ating na-monitor. Marami rin po talaga yung papasok ng Metro Manila at halos sabay nga po yung volume natin kaya minsan hindi na po kami nakakapag-implement ng counter. Kaugnay nito, nagpaalala naman si Ignacio sa mga motorista na tiyaking nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga sasakyan bago bumiyahe sa NLEX o sa iba pang expressways upang maiwasan ang aberya sa daan. Pinayuhan din ng mga motorista na siguraduhing updated at gumagana ang kanilang RFID para mas maging mabilis at maayos ang pagdaan sa mga toll plaza. Muli, pakinggan natin ang tinig ni NLEX AVP for Traffic Operations, Robin Ignacio.
Tama po kayo, hindi lang po sana dito sa NLEX Connector, NLEX at SCTEX kasi yun po yung sakop po namin dito sa MPTC North. Pero kahit saan sigurong kalsada o biyahe, kailangan po talaga na nakahanda po yung ating mga motorista. Dapat nasa tamang kondisyon yung kanilang mga sasakyan. At yun nga po, pagdadaan po sila dito sa expressway, sana po naka-RFID na po sila. Lalo-lalo na po ngayon, meron naman po na pong available na one RFID sticker, one account na pwede nilang gamitin sa lahat po ng expressway dito sa Luzon. So madali na pong i-manage. Dagdag pa ni Ignacio, bagaman may naitatala silang ilang minor incidents sa kahabaan ng NLEX, agad naman itong nare-respondihan ng traffic and emergency teams ng expressway operator. Anya, patuloy ang kanilang 24/7 monitoring sa pamamagitan ng CCTV upang matiyak ang kaligtasan at maayos na daloy ng trapiko ng mga motorista ngayong holiday season. Mula sa North Luzon Expressway, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mula sa mga NLEX, dako tayo sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Patuloy pong pakipag-ugnayan ng Pambansang Pulisya sa mga lokal na pamahalaan para matiyak ang seguridad. Kasama na ho dyan ang bisperas ng Pasko hanggang bukas at sa kabuuan po ng holiday. May update dyan si Bombo Bea Peniza. Patuloy ang malalim na pakikipag-ugnayan ng Philippine National Police sa mga local government units para matiyak na mapapanatili ang seguridad sa loob ng mga komunidad ngayong bisperas ng Pasko. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, kasama ito sa binigyang pansin sa kanilang deployment upang matiyak na may mga magbabantay pa rin sa mga maiiwang tahanan ng mga mamamayang magsisiuwian sa kanilang mga probinsya ngayong panahon ng Kapaskuhan. Paalala din ng tagapagsalita sa publiko, iwasan na muna po sa mga at-the-moment post dahil posible niya itong maging tip o lead para sa mga kawatan at posible ring magamit bilang dahilan ng krimen. Sa ganitong insidente, ma'am, ang binigyan po ng Philippine National Police, sasama po sa deployment plan yung mga residential areas sa pakikipag-ugnayan sa mga local government units. Importante rin po, kaya po sinasabi po ng Philippine National Police, lalo na po yung mga alis. Isa yun sa mga advisory natin na huwag masyadong maging SOCMED o social media na conscious na kung saan sinasabi natin yung mga locations natin, yung mga pupuntahan natin. Nauna naman na dito ay nagtalaga na ng higit sa 100,000 mga tauhan ang pambansang pulisya para sa Oplan Ligtas Paskuhan 2025 na siyang nakadeploy sa iba't ibang terminal, pantalan at maging sa mga lugar na madalas dinadagsa ng publiko ngayong Pasko. 70,000 mula rito ay kasalukuyang nasa ground para magpatupad ang seguridad at magbantay sa mga lansangan at maging sa mga komunidad sa buong bansa. Habang higit sa 30,000 naman ang nakalaan bilang augmentation na standby units kung sakali man kailanganin pa ng karagdagang deployment kung sakali. Para sa Ligtas Paskuhan 2025, nakaraang taon, ma'am, nag-deploy ang Philippine National Police ng 60,000 plus. Para po sa 2025, mag-deploy po tayo ng 100,000 plus. 70,000 dito ay ang mismong uniform personnel at 30,000 plus ito yung mga augmentations unit po natin. Samantala, liban dito, bantay sarado na rin ng Philippine National Police ang mga online platforms para sa posibilidad ng paglaganap ng mga online scams at iba pang mga krimen. Nananatili naman sa heightened alert status ang antas ng alerto sa buong hanay ng Philippine National Police bilang paghahanda na rin sa kahit anumang kaganapan. Mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Muling nanawagan si Pope Leo XIV sa lahat ng isang araw na kapayapaan sa buong mundo, kahit na ngayon lamang Pasko, kasabay ng pagsilang ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. Sa kanyang pagharap sa mga mamamahayag sa labas ng Papal Palace, sinagot ng Santo Papa ang ilang mga katanungan hinggil sa giyera sa Ukraine. Ayon kay Pope Leo, isa sa mga labis niyang ikinakalungkot sa mga araw na ito ang katotohanan na pagtanggi ng Russia sa hiling para sa Christmas truce o ceasefire. Kaugnay nito, muling binuhay ng Santo Papa ang kanyang panawagan para sa paghinto ng labanan sa Pasko at umaasa siya na makikinig sila sa panawagang ito na magkaroon ng 24 oras o isang buong araw na kapayapaan sa buong mundo. Nagpahayag naman ng pag-asa si Pope Leo ng pag-usad ng peace agreement sa Middle East, kung saan ang phase 2 ng kasunduan ay kasalukuyan ng tinatalakay.
Samantala, hindi naman napigilan ng Santo Papa na magpahayag ng pagkadismaya sa kamakailang pag-aproba sa kanyang mismong home state na Illinois ng assisted suicide para sa mga adult na may terminal illnesses o may prognosis na 6 na buwan o pababa simula sa Setyembre ng susunod na taon. Binigyang diin ni Pope Leo XIV ang pangangailangan na irespeto ang pagiging sagrado ng buhay mula simula hanggang sa dulo. Subalit sa kasamaang palada niya, nagpasya pa rin si Illinois Governor J.B. Pritzker na permahan ang naturang panukala, kaya't lubhang dismayado dito ang Santo Papa. Kaugnay nito, inimbitahan ni Pope Leo ang lahat, partikular na ngayong Christmas season, na pagnilayan ang nature at kahalagahan ng buhay ng tao. Saad ng Santo Papa na nagkatawang tao ang Diyos tulad natin upang ipakita kung ano ang tunay na kahulugan ng mabuhay. Kaya't ang pag-asa at panalangin ng leader ng Simbahang Katolika ngayong Christmas season na lumagong muli ang paggalang sa buhay ng tao sa bawat sandali mula sa paglilihi hanggang sa likas na kamatayan. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, makakaranas ho ng maulap na papawirin na may mahihinang pagulan ng ilang bahagi po ng ating bansa ngayong Christmas Eve. Ayon sa State Weather Bureau, maulap na may kalat-kalat na mga pagulan, kasama rito ang mga thunderstorm, dala ho ng easterlies, ang mararanasan dyan sa may Bicol Region at dyan sa may Quezon Province. Sa Cagayan at probinsya ng Isabela naman, kasama ho ang probinsya ng Aurora, magdadala ng maulap na papawirin na may mahihinang mga pagulan, ang hanging amihan. Iral naman ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may isolated light rains dahil ho yan sa amihan sa may Ilocos Region, dyan sa may Cordillera Administrative Region at nalalabing bahagi po ng Cagayan Valley at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Dito naman po sa National Capital Region o dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na merong mga isolated rain shower o thunderstorm, dulot naman po ito ng easterlies. Patuloy naman na pinag-iingat ang publiko na bantayan ang lagay po ng panahon para sa ligtas sa selebrasyon ng Kapaskuhan. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Yun pong mga panghanda sa Noche Buena, katulad na naman po ng star sa pagkainan tuwing may Pasko at iba pang selebrasyon na lechon. Abay, dinadagsa na po ng mga mamimili. Kaugnay niyan, may report si Bombo Angelo Aganan. Bumbo Ever, Bumbo Genesis, dagsa na ang mga mamimili ng iba't ibang pang Noche Buena ngayong bispiras ng Pasko. Kasama na rito ang hindi mawawala sa hapag ng mga Pinoy tuwing Kapaskuhan, ang lechon at lechon belly, kung saan dinarayo ang mga tindahan dito sa Laloma sa Quezon City na siyang sikat na bilihan ng mga lechon. Hele-helera ang makikitang nagtitinda dito ng lechon at iba't ibang klase ng panghanda sa Noche Buena. Naglalaro naman ang mga presyuhan ng lechon dito sa halagang nagsisimula sa 13,000 ang pinakamaliit hanggang 25,000 to 30,000 naman ang mga malalaki. Ang tindahang ito na halos mahigit 60 taon nang nagbebenta ng lechon dito sa Laloma ay tuloy-tuloy na pinupuntahan ng mga mamimili dahil sa umano'y masarap na timpla ng kanilang mga tinitinda. Hindi lang lechon kundi mayroon din lechon belly, ulo ng baboy at kutsinilyo ang dinarayo dito. Ayon kay Aika Salanguit, apo ng may-ari ng tindahan ng lechon, taon-taon umano dumadagsa ang mga bumibili ng lechon dahil naging tradisyon na ng mga Pilipino ang paghahanda ng mga ito sa hapag tuwing may selebrasyon. At ngayong Kapaskuhan ay inaasahan talaga nila ang maraming mamimili. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Aika Salanguit. Tuwing Pasko talaga, dumadagsa talaga sa Laloma ang mga customers, like mga Filipino, kasi tradisyon na ang lechon tuwing Pasko. So, nag-aano sila, parang nagre-ready sila for Christmas kasi doon nagsasama-sama yung family para makabili ng lechon. Well, Filipino is all about family. So, ayun, malakas. Because of quality service and lasa. Punta na kayo sa Milas Lechon dahil subok na since Ang mamimiling si Jano Salva ay bumili na ng kanilang panghanda mamaya sa Noche Buena na lechon belly. Maaga talaga raw silang nagpupunta dito sa Laloma para mamili dahil mabilis daw maubos ang mga tinitindang lechon dito. Katulad ng karamihan, kahit may kamahalan sa presyong lechon ay talagang bumibili siya nito tuwing may budget dahil sa nakasanayan na umuna nila ang paghahanda nito. Aniya, isang beses sa isang taon lang naman ipinagdidiwang ang Pasko,
kaya't mainam na masarap ang hinahanda sa hapag. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Jano Salva. Lechon belly po. Panganda ngayong Noche Buena. Hindi, traditional na ano na to eh. Hindi maaalis sa handaan talaga yung lechon. Lalo na pagkapas. O hindi kasi, pagka ineksakto mo yan, magkakaubusan din yan. Ito mo nga yung lechon belly, o konti na lang. Pakunti na. Mamaya paubos na rin. Late na nga ngayon. Hindi naman taon-taon. Mostly ganun. Pero hindi siya totally taon-taon. Lalo na kung may budget talagang lechon tayo. Mas okay kung malaki pa. Samantala, inaasahan pa ang paglagsan ng mga mamimili dito sa La Loma mamayang hapon hanggang bukas kung kaya't abala ang mga nagtitinda para paghandaan ang pagdating ng kanilang mga customers. At yan ang ulat mula dito. Bumbo. Yes, Bumbo Genesis. Hindi ba affected ang mga lechonan dyan sa may QC? Kasi mga mahigit isang buwan na before ang Pasko ay nagkaroon ng deklarasyon na nagkaroon ng mga ASF dyan sa may QC. Ngayon, walang epekto ito dun sa mga nagbebenta at ganoon na rin yung mga bumibili. Bumbo Genesis, sa ating ang panayam kanina sa mga nagtitinda ng lechon dito sa Quezon City, ito naman daw na mga supply ng kanilang baboy ay galing naman daw sa mga probinsya. At ito daw, ang proseso daw nito ay tinutuloy sa kanilang mga slaughterhouse at doon lamang ito niluluto. So, hindi naman daw apektado ng mga naiulat na ASF dito sa Quezon City ang kanilang mga ibinebentang baboy, lechon, Bumbo Genesis. Pero yung supply, okay naman? Sa ngayon, Bumbo Genesis ay sapat naman daw ang kanilang supply dahil bago daw sumapit itong holiday season ay nakapaghanda na sila ng kanilang mga ititindang lechon. Bumbo Genesis. Maraming salamat, Bumbo Jello. At yan ang ulat mula dito sa Quezon City para sa Bumbo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Dako tayo sa ibang mga balita mga kabumbo, pero bago ho yan, oras ho natin, meron na lamang ho tayong 70 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Nagawa ho ng Department of Social Welfare and Development na makapagrepake ng mahigit sa 7 milyong family food packs sa kabuuan ng 2025. Ayon sa ahensya, ito ho ay isang record-breaking na bulto ng food packs kumpara sa mga nakalipas pang mga taon. Naging posible ito ayon sa ahensya dahil po sa tuloy-tuloy na pagtutulungan ng mga volunteer at mga social worker sa Luzon Disaster Resource Center at sa Visayas Disaster Resource Center. Ayon sa ahensya, ang mataas na bulto ng mga family food packs ay patunay na kahandaan nitong tumugon sa pangangailangan ng mga Pilipinong naapektuhan sa mga serye ng kalamidad at mga sakuna. Malaking bulto ng mga ito ay naipadala sa mga lugar na apektado tulad ho ng mga tinamaan ng mapaminsalang Bagyong Tino na nakaapekto sa mahigit 5.17 milyon na katao at itong magkakasunod na lindol sa Cebu at Davao at iba pang kalamidad. Samantala, kuha naman po tayo ngayon ng balita mula sa lalawigan. Ang Bureau of Fire and Protection Region 6 nasa highest alert status na. Ang publiko naman muling pinaalalahanan na magdoble ingat sa pagsalubong sa Pasko. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Iloilo. Isinailalim na sa highest alert status ang Bureau of Fire Protection bilang bahagi ng pinaigting ng mga hakbang sa pampublikong kaligtasan para sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Sa buong bansa, 31,000 roving at preposition firefighters ang nakadeploy sa mga lansangan upang ipatupad ang kampanyang o plan paalala iwas paputok ngayong holiday season na layong mabawasan ang mga panganib ng sunog at mapalakas ang kakayahan sa pagtugon sa mga emerhensya. Sa Region 6, pinaalalahanan ng Bureau of Fire Protection ng publiko na magdoble ingat sa paglalagay ng mga Christmas tree at sa paggamit ng mga ilaw. Bahagi ito ng mas pinaigting na kampanya ng ahensya upang maiwasan mga sunog, kasabay ng mga pagtitipon para sa mga nabanggit na selebrasyon. Ayon kay Fire Inspector Enuel Araujo, ang Chief ng Community Relations Section ng Fire Safety Enforcement Division ng Bureau of Fire Protection 6, dapat ay kinaautorisado ng Department of Trade and Industry ang mga ilaw na ginagamit. Sa ilalim ng mga alituntunin ng DTI, ang mga ilaw ay dapat may Import Commodity Clearance o ICC sticker
para sa mga imported na produkto o Philippine Standard Mark o PS Mark para sa mga produktong gawa sa Pilipinas. Bukod dito, hinihikayat din ng BFP ang publiko na suriing mabuti ang label at basahin ang mga tagubilin upang maiwasan ang pagdudugtong-dugtong ng mga ilaw na lampas na sa kapasidad o nagiging overloaded. Pinapaalalahanan din ang lahat na iwasan ang octopus connection. Hinihikayat din ang publiko na iwasan mga hindi otorisadong paputok kabilang ang boga na itinuturing ng pangunahing sanhi ng mga pinsala tuwing holiday season. Fire safety is a shared responsibility, and every small act can bring a big contribution or lasting impact para ma-keep na safe ang ating celebration ng Christmas and New Year. Si Fire Inspector Eruel Araujo. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mula dyan sa may bahagi ng Western Visayas, dako tayo sa may Cagayan Valley. Ang Department of Health Region 2 naka-heightened alert na habang meron na pong naitala na hanggang sa 45 road crash incident dun ho sa naturang rehiyon. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Naka-heightened alert na ang lahat ng health facilities sa Region 2 upang magbantay at mag-ulat kaugnay ng Yuletide surveillance ngayong Kapaskuhan. Bukod sa pagmomonitor ng mga posibleng insidente ng paputok, kabilang din sa binabantayan ang mga kaso ng road crash injuries. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Pauline Keith Atal, a Health Education and Promotion Officer ng Department of Health or DOH Region 2, sinabi niyang simula December 21 ng unang araw ng surveillance ay may naitala ng 45 kaso ng road crash injuries. Wala namang naiulat na nasawi sa mga insidenteng ito, subalit 4 sa 45 na individual ang nananatiling naka-admit pa rin sa ospital hanggang sa kasalukuyan. Ayon kay Atal, naka-code white ang buong rehiyon bilang paghahanda sa posibleng mga firecracker-related injuries. Nagpaalala rin ang DOH Region 2 sa publiko na panatilihin ang malusog na pangangatawan sa pamamagitan ng tamang pagkain at regular na ehersisyo gaya ng 30 minutes na paglalakad o pagsasagawa ng mga gawaing bahay araw-araw. Hinikayat din ang disiplina at pag-iwas sa paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak, lalo na't karamihan sa may natatala sa road crash incidents ay may kaugnayan sa mga nakainom ng nakalalasing na inumin. Nakikipag-ugnayan na tayo sa DILG. Primarily, there are ang PNP at BFP para tulungan po tayo na pigilan yung illegal sale. Yung mga facilities natin, handa na po silang nag-heightened alert na din po sila para magamot din natin yung mga mapupuran during this season. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Ang rank 4 naman sa physical therapist licensure examination abay nasurpresa nang mapasama siya sa top notchers ngayong taon. Kaugnay niyan, may eksklusibong panayam ang Star FM Manila. Hindi inaasahan ng rank 4 sa physical therapist licensure examination na si Kristan Luzaran ang mapasama sa mga top notchers ngayong taon. Inspirasyon ng 23-year-old graduate mula sa Emilio Aguinaldo College, Manila na si Kristan ang kanyang mga magulang sa pagkuha ng exam. Kaya nais lamang niya na makapasa pero hindi nito inakala na magiging top 4 pa siya. Sa akin hindi pa rin siya nagsisink in. Parang nagulat pa rin ako kasi hindi ko siya ina-expect na magta-top talaga ako. Kasi at that time parang gusto ko na lang pumasa. Hours after na bago nag-sink in sa akin na top notcher po ako. Ibinahagi pa ni Kristan sa exclusive interview ng 102.7 Star FM Manila ang kanyang tips para sa mga kukuha ng PT licensure exam na malaki ang maitutulong ng paniniwala sa sarili para makapasa. Samantala, nais naman niyang iparating ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng naniniwala sa kanyang kakayahan. Thank you po, Mama and my Papa. Ramdam ko po yung pagod nyo araw-araw para lang suportahan at pag-aralin kami magkapatid. And thank you rin po sa mga tito-tita ko
na very supportive po during my review. Sa girlfriend ko po na lagi pong nandyan sa tabi ko, and I love you and thank you sa support na binigay mo sa akin during my review. And to everyone, sa mga co-takers ko, kaklase ko, mga kaibigan ko, at sa mga naging staffs ko during internship. Salamat po sa pagtiwala nyo sa akin na magta-top notcher ako even before pa. Very thankful po ako sa binigay nyo pong tiwala sa akin. Maraming salamat po. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ German Bolero, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Balik ko tayo sa mga balitaan sa karagdagang mga provincial report mga kabumbu. Ito hong ekonomiya raw ng Bohol lumago ng hanggang sa 8.8% noong 2024. Nanguna ho dun sa may bahagi ng Central Visayas. May update dyan ng Star FM Cebu. Lumago ng 8.8% ang ekonomiya ng Bohol noong 2024 na naglagay sa lalawigan bilang pinakamabilis na umunlad sa Central Visayas at ika-6 sa buong bansa. Pangunahing nagtulak sa pag-angat ng ekonomiya ang muling pagbangon ng turismo na nagpasigla sa mga hotel, kainan, transportasyon at kalakalan kasunod ng pagdami ng mga bumibisitang turista. Bukod sa turismo, nag-ambag din sa paglago ang mga sektor ng agrikultura, paggubat at pangingisda na nagbigay ng mas malawak at balanseng pag-unlad sa lalawigan. Inihayag ni Attorney John Titus Vistal, pinuno ng Bohol Provincial Planning and Development Office, ang pagpasok ng mga bagong pamumuhunan at paglawak ng mga negosyo ay nagbunga ng mas maraming oportunidad sa trabaho, lalo na sa turismo at business process outsourcing. Ipiniliwanag pa ni Attorney Vistal na bagamat hindi agad nakikita ang epekto ng paglago ng ekonomiya, malinaw ang ugnayan nito sa pagtaas ng kita ng mga manggagawa at sa mas malaking kakayahang gumastos ng mga pamilya. Binigyang din niya na taliwas ito sa karanasan noong pandemya kung kailan bumagal ang ekonomiya at maraming nawala ng hanapbuhay, dahilan upang higit pang pahalagahan ang kasalukuyang pag-angat ng ekonomiya ng Bohol. Your jobs will mean more income for your BPO employees, your hotel, your tourism service, tourism industry employees, etc. All of that benefits household incomes. That means the family now has a better disposable income, a higher disposable income. They can provide for themselves more. And that also means secondary industries. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports news, lalo pang nabaon sa pagkatalo ang Indiana Pacers matapos itong tambakan ng Milwaukee Bucks sa score na 111-94. Mula simula ho ng laban ay nagpakita na ang Bucks ng mas dominanteng opensa sa pangunguna ng bagitong bench player na si Ryan Rollins. Nagpasok si Rollins ng 10 field goal at gumawa ng 23 o 23 puntos, 7 rebounds, kasama rin dyan ang 4 na assist. Nagrehistro rin siya ng isang steal at isang block sa kabuuan ng laban, daan upang ibulsa ho niya ang plus 18 sa loob po ng kanyang paglaro na umabot ng 35 minutes. Sa kabila naman ng hindi paglalaro nitong si Bucks superstar Giannis Antetokounmpo, napanatili ng Milwaukee ang 51% na overall shooting percentage. Umabot pa sa 25 points ang pinakamalaking kalamangan o pinakamalaking lead ng koponan sa laban po sa Eastern Conference defending champion. Ito na ika-24 na pagkatalo ng Pacers ngayon pong season habang hindi pa naglalaro ang star player nito na si Tyrese Haliburton. Sabing laban na limitahan lamang sa 15 points at 9 na rebounds ang dating NBA champion na si Pascal Siakam kasama ang 9 na rebounds. Tanging 16 na puntos lamang ang pinakamalaking puntos na naipasok ng koponan na nagmula yan kay TJ McConnell na dati pong isa sa mga leading player. Sa kabilang banda naman, hawak na ng Milwaukee ang 18 o 18 pagkatalo habang 12 pa lamang ang larong na ipapanalo ng koponan.
Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations. Gamit dyan ang ating mga social media pages, sarili pong social media pages ng ating mga provincial station, mga kabombo, tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Dyan sa may bahagi ng Luzon area o dyan po sa may Cagayan Valley region, mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Sa may Ilocos region naman, sa may Pangasinan at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordilleras, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol region naman, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Habang dito po sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Sa Luzon pa rin po, maaari niyo pong tutukan partikular na dyan sa may Cagayan Valley Region ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, meron na lamang po tayong eksaktong 11 hours bago po ang pagdiriwang ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bumbuhanay sa udto. Oy, sa mga kabombo naton, naibaluan man naton, hindi pa tapos siya ang ginatawag sining mga Christmas parties and celebrations. Hilabi pa sa karon nga mga sungalaw kita sa kadlawan ni Hesu Kristo. By the way, sa aton sining Christmas countdown, na pulo ka oras, 59 segundos, kag pito na lang, or 59 minutos, kag tatlo na lang ka segundoso. 10 hours and 59 minutes sa aton sining mga kabombo. Pasko na.
Ang iban sini nagapreparar pa kay may mga selebrasyon kag pagtilipon-tipon karon sa aton sini nga mga kabubo sa pagsugalaw man sa nga kanlawan ni Jesucristo. May mga ara gina basta may selebrasyon gani may mga kinananay, may imnanay ni gina madula. Ang Department of Health diri Banwa nagpanumdom nga likawan ang pagmaneho sa nga salakyan kon nakainom sa mga kabumbo naton basi may kantuan nga mo karon nga mga party, may kantuan ka mo sini nga mga selebrasyon, no? Kung nagamaniho ka sa salakyan ti paiway anay ang pag-inom para nga mangin merry ang Christmas. Kung hindi malikawan ang pag-inom kay ti mambaka sa isa ka, tuwing kay isa man lang ni partner, abyan, amigo, amiga, ti siya tanaya, dumamos na bla, ati mas pakamayuhon nyo na lang nga kung pwede ti sleepover or kung hindi man sleepover, mapasugat ikaw or mapadrive ikaw sa wala sini nakainom or hindi gani mag-commute na lang. Balikilan na slakyan mo buwasa. Orang imo sini nga motorsiklo. Check ta lang panumdom sa nga Department of Health kaupod naman sa kay Bombohana Andasa. Bombohana sa report, please go ahead. Liwat nga nagpahanumdum ang Department of Health sa Western Visayas Center for Health Development nga hinalungon subong man nga holiday season sa pagsug-alaw man sa bag-ong tuig kag Christmas bombo siyam. Bangod man nagapati diri ay Department of Health nga sa tiyon sa bulan sa Disyembre kag padulong sa holiday season madamo gid sa mga ma-record nga road crash diri man sa may Western Visayas kay madamo na sa mga parties ang wala tuo ang invitations man sa mga Christmas party, mga events, kag kon mga pagtipon-tipon na kung tudiin madamo sa mga naga-inom kag naga-drive kon magpauli sila sa isa man sa mga tunaan sa ining pagkadisgrasya. Dito sa bahin sa Iloilo Provincial Health Office, nakita natin ng record sa diri bombo siya. Mga kung sabihin ang ila diri nga record as of January to September 2025 na tig-expect last time man sa IPHO kag sa idalom sa DOH kati magasaka pa ang ining kaso in kaso nga ang ining mga driver ang wala nagapati man sa masami nga ginabawal gid ang pag-drive kon nakainom. As of September 2025, mayara sa 5,195 ka mga vehicular accidents ang na-record sa lamang sang siyam ka bulan. Nagkontudiin 167 diri ang napatay, 384 ang major injuries, kag ang 2,057 naman para sa mga minor injuries. Ang 1,689 patients naman ang gin-transport kag ginalaman sa mga malapit nga ospital bangod sa ining aksidente o kon road crash sa probinsya sa Iloilo. Nagapanguna man diri ang Banwa sa Santa Barbara kung sa dinay pinakataas na insidente ang road crash incident diri sa may Santa Barbara kung sa diin mayara sa 561. Nagasunod diri ang Banwa sa Oton nga may 489 kag ang tototan nga 394. Out of 167 nga mga nabawian sa kabuy bangod sa ining road crash ang nagarin sa Barotac Viejo nga pulo, haniway nga siyam, tototan nga 8 kagabatuan nga 8 man. Ang kalabanan diri nga mga involved sa ining road crash amo ang motorsiklo nga nagalabot sa 3,224 kag ginasundan man sa mga salakyan, multicabs kag vans nga 3,057. Ginakabigman nga vulnerable diri sa speed abi ang pagsusog helmet, drunk driving, kag distracted driving man diri sa may information education materials man sa DOH kag Iloilo Provincial Health Office ay dalom sini ang Santa Barbara nga may 428, Pavia nga 321 kag Uton nga 273. Kag ang mga program recommendations diri sa Department of Health kag sa idalom sini nga Provincial Health Office amo ang pag safety campaign in high-risk municipalities, interagency hotspot action meeting, kaupod ang mga local government kag ang Iloilo Provincial Office, ang pagpabaskog sa post-crash care, ang pag-dispatch sa mga ambulansya, first aid training, trauma readiness, kag ang pag-logistic o pag-safe
safety review man sa mga truck kag mga salakyan sa mga nasambitan man nga mga kabanuhanan. So isa lamang ini ka ehemplo diri sa bahin sa Western Visayas sa Maya Iloilo Province kay may dako buwan nga na record sa ining road crash bomba siyam. Ini ang kabahin man sa main focus area sa Ligtas Christmas holiday ng pamilya o kung Ligtas Christmas sa Bagong Pilipinas ng Department of Health nga kung sa nagaupod ang tamang pagkain, ehersisyo, disiplina, healthy celebration, Via Healthy, dili nakasulod ang ining mga road crash, ang Via Healthy, safer travel, kung sa gina-emphasize diri ang mga practices para sa holiday trip, pagpahuway anay before mag-drive a vehicle. For example, may mga long drive kung magpauli sa kaprobinsyahanan, kinahanglan nga ti magpahuway anay before mag-continue sa driving kung natuyogid ini bomot siyam. Pag-avoid man sa mga alcohol before driving, pag-inom, pag-avoid sa mga pag-inom nga madamuid, nagkutuloy na mahimo nga mahubog, kag tunaan sa ining disgrasya. Pagsuksok ng seatbelt kag DTI approved helmet kay ini man ka mga importante nga kon may seatbelt sa mga salakyan ang somehow safe ni sila and pagsuksok kaniya sa mga approved nga mga helmet nga kon sa makaproteksyon sa ila mga full face nga helmet balabang mo siyam agad nga safe diri ang ulo kag ang mga masamya tunaan o kung nagakapilasan ang ining mga drivers. Pag-check man sa vehicle readiness sa ilang mga batteries, gasolina, kag iban pa nga intact and i-make sure gid nga kondisyon kumbaga ang mga salakyan kag mga motorsiklo isa mag long drive o kon mag-travel man. Ang paggalikaw man sa mga distraction kaangay sa paggamit sang cellphone. Kay itubong man kung kaisa mayara sang mga text or chat pa during this season kung magpauli na abi. So kinahanglan likawan ang paggamit ng cellphone kung nagamaneho agad nga ma-distract and tunaan man sang pagka-aksidente sa dalanon. So ang importante diri kag pagpahanumdog sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development nga halungan ang kada isa kag Via Healthy safer travel lang para sa tanan sa tion man sang Pasko. Ipabati nato na ng pahayag ni Dr. Fritz Sidikito, ang Medical Officer 3 sa DOH Western Visayas Center for Health Development. Yes, that is one of our first sub-campaign, no, ma'am. The TED or our TED, tamang pagkain, ehersisyo, and disiplina, yun siya sa disiplina wherein we encourage the public to do away with alcohol intake during this holiday season. Balaan mo na to, during holidays, tigil na malikawan nga may parties, no? And then, usually, ang ato na dara is drunk driving, no? We would see a rise in number of emergency hospital admissions and mga road crash accidents during this time because of drunk driving. We also would want to remind the public that it's also be mindful, no, when we drive, wala man may nag-text or nag-call. That's also part of our campaign in this disciplina area or our sub-campaign. I think our Iloilo City siguro can also attest to that na mas taas ang ating cases ng road traffic accidents during this season. Nabatian ang nangyan na pahayag ni Dr. Fritz Sidikito, ang Medical Officer 3 sa DOH Western Visayas Center for Health Development, Bombacham. Kabay pa bumbuhan na nga ti hindi gid pagkalipatan sa aton sini nga mga kabumbo. Hilabi pa ang mga mapanulong pabala sa mga party o kon na mayara sa kantuan sini nga mga gatherings nga kon pwede man lang hindi na magmaneho sa salakyan kung nakainom whether isa ka butilya, dua ka butilya, no, isa ka kan, duha ka kan. Ang punto sinadira basta mayara na sang alcohol ang imo sini nga lawas syempre hindi na normal ang reaksyon sang lawas mo sa mga hitabo bala, no? For example, ang imo sini nga paminsaron gahambal si mo nga kaya mo pa mag-drive. Drive ikaw, pero ang lawas mo, naghambal naman, matulog na, pahuway na,
hindi na pagpilita. Di basta mga muamo sila nga sitwasyon, mas maayo nga pamatian ang lawas ang paminsaron ang patihon mumbuhana. Tama agad ina Bombo Cham, and isa man ini ka reminders man para sa mga nagamaneho kag nagkapadulong sa mga parties kay kung magpauli sila nagahulat ng ilang mga pamilya and mga loved ones man nga tibok celebrar sa Christmas nga kung tani safe lang man inyo sila samtang nagabiyahe. So kung hindi na kaya, mas maayo gid mag mag-commute na lang man ang Bombo Cham. Kung mag-commute mas maayo, kung alang-alang sa community, dira na lang magtiner sa balay sang imo sining abyan or kapamilya dira. No, kung may kantuan ka man nga mga establishmento komersal kay didto iyang inyo sining celebration, the best ang pag-commute or hindi gani magpasugat ka sa imo sini iyang himatae, kung sino dirang kabalo pag magmaneho sa salakyan nga wala, no? Makainom sa makahulubog sa ning ilimnon bumbuhana para nga ang tinutuyo naton diri malikawan ang disgrasya sa dalanon. Tama gid ba mo sa amin kapin pa kung may mga friends ng manati concerned gid sa imo kung ikaw na ang nakainom pwede man nga ilihugon nga magpadulong na lang man sa imo kapulian agad nga safe kasi make sure nga ang ining driver man mismo upod nimo nga wala man nakainom sa makulubog nga ilimnon agad nga safe ang pagsilar man sa Christmas at holiday season Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. Hindi naton luyag nga mag-celebrate ikaw sa sulod iya sa nga ospital bangod nagpabulong kay nadisgrasya ikaw sa dalanon. Mas labing maayo sini iya nga kumplito ang bugo sini nga pamilya sa tagsa sini ka panimalay. Kung may mga okasyon o kung may mga selebrasyon nga padulungan, mas maayo sini nga mag-commute na lang padulong sa lugar. Kung sa balay sa inyo sini nga paryente, pwede man kamo mag-drive pakadto, pero magpauli, pwede man ang adira na lang kamo ma-slip over, hindi gani, no, magpasugat na lang ikaw o kung magpangita sa nga pwede masakyan nga public utility vehicle para likaw kita sa naman nga sa isang disgrasya sa dalanon. Total na ka-istorya na ginamang kita sa nga pamaskwa, malawag kita na iguro sa nga winner para nga mangin merry ang Christmas ang aton sini nga mga kabumbo, no? Hilabi pa sa aton sini iya nga malawagan karon nga tagdaog sa aton sini nga daily draw diri sa 1-2 Panalo Part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon sa mga taga Istimawa Molo. Iya sining proof of purchase Dr. Wong Sulfur Soap. Dr. Wong Sulfur Soap, congratulations, magabaton sang 1,000 pesos nga cash plus gift pack nga nagabalor isaman kalibo ka pesos na sulod pa sa urukan sini iya nga balde. Congratulations Mervin Ferrer sang Istimawa Molo nga may proof of purchase Dr. Wong Sulfur Soap. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham 15 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imong sini nga premyo. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imong sini nga premyo. Mervin Ferrer sang Istimawa Molo nga may proof of purchase Dr. Wong's Sulfur Soap. Nagahulat na diri sa imo ang 1,000 ka pesos nga cash plus sa gift pack nga nasulod pa sa Orocan nga palde. Kag hindi lamang ina, bangod ang aton sini iya nga winner na paslawan sa pagpadulong diri sa third winner naton kagapon sini nga adlaw, napaslawan siya sa pagpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio agud i-claim ang iya sini nga premyo. So sa supervision sa aton sini nga
FDA representative nagabot kita liwat, no? Nagabot kita liwat kag ang nagabutan sa aton sining mga kabombo, taga-barangay Bantod Fabricado Mangas, Barangay Bantod Fabricado Mangas, Iloilo, ang iyang sining proof of purchase, R Florete coupon, magabaton man sang 1,000 ka pesos nga cash plus gift pack nga nasulod sa Orocan nga balde, Yolanda Piad. Congratulations, Yolanda Piad. Yolanda Piad, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 15 minutos sa kaligad sa takna nga launa, may anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining nga premyo. Sa liwat winner naton, replacement ini o kung nagabot kita liwat bangod nga wala maka labot sa 6 ka oras nga plaso nga ginhatag sa aton sining winner kagapon. So mayara kita sa nga pagabot liwat, no? Sa nga another winner naton o replacement winner nga si Yolanda Piad sang Barangay Bantod Fabrika, Dumangas, Iloilo. Congratulations sa aton sining nga mga maswerte nga taga-daog. 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton na Banwa, istoryahan ta ang Philippine Army on red alert status sa nagahilapit sining nga founding anniversary sang CPP-NPA. Subong man istoryahan ta ang statement ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga kung may mga krimen or mga dalaguan sining nga mga krimen high profile cases katulad sa nga pangransak sa nga ginapayag katapo sa nga termite gang sa GT Mall Pavia. Hindi man kuno siling iya nga dapat ginhatagan pa sang reward ang aton sini kapulisana kay ila ina trabaho. Balikan tayo ni matapos sa bila ka-importante nga mga panumdum. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagmamanukan, gusto natin ay sigurado. Manok na malusog, kita na garantisado. Sa layer man o broiler, i-Carefeeds mo na yan. Swak sa timbang at sa ganang pangingitlog, Carefeeds maaasahan. Carefeeds, tamang alaga sa abot kayang halaga. Quality product of New Panay Adventures Development Incorporated, makers of Love Feeds.
Plus wala di Iloilo Bill Board of Activities for December 21 to 27, 2025. December 25, Thursday, is Christmas Day and a holiday of obligation for all Catholics. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang Holy Mass kapag hiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Ang Technocrats Band is due to give you one great musical blitz sa uling Sabado sang tuig 2025, Desyembre 27, sa concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Mga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatuba. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kauturan, no? Congratulations man sa kay Mayor Inday Raisa Treñas, isa man ini sa Paskwa sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kay si Mayor Inday na-awardan siya sa 2025 Presidential Award for Child-Friendly Cities and Municipalities halin sa Council for the Welfare of Children o kun CWC. No, ining pasidungog nagapamatuod, no, nga may maayo nga leadership, no, sa aton sini mga kabumbo kag maayo nga serbisyo nga nagaproteher kag subong na pagpasanyog sang welfare kag kinamatarong sang mga kabataan sa iya sini nasakupan sini nga lugar kaupod sa mga awardees dire, no, nga nakabaton sang kasubong man nga awards ti si Mayor Joy Belmonte sang Quezon City, highly urbanized city, Mayor Leni Robredo, Naga City, Independent Component City, national finalist Mayor Raymond Tongson, Himamaylan City, Negros Occidental, Mayor Lo Fortun, Butuan City, kag si Mayor Raisa Treñas sa Iloilo City. In pasalamatan sang Mayor for Good Governance
ang alkalde sa siyudad sa nga Iloilo sa dedikasyon sa pagdihon sa nga komunidad nga ti luwas kag inklusibo, no? Sa sining paghatag sa nagakaigo iya nga pagtamod sa masunod sining henerasyon. 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time si Bombo Krill Milieza. Nagahilapit na lang ang adlaw sang founding anniversary sang Communist Party of the Philippines o New People's Army o kun ining CPP-NPA. Gani ang aton siniyang Philippine Army ang on red alert status. Bombo Krill sa report, please go ahead. Nagapabilin nga naka-red alert status no ang 3rd Infantry Division Philippine Army subong nga nagahilapit na ang 57th anniversary sang Communist Party of the Philippines New People's Army o kunang CPP-NPA. Suno kay Captain Jesse June Ibalan ang Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd ID Philippine Army bisan pa nga nagadeklarar no sang ceasefire ang nasambit nga grupo wala gihapon nagapabilin nga kampante ang aton nga mga soldado. Bangod nga nagapati ang 3rd Infantry Division Philippine Army nga ang pagdeklarar sang unilateral ceasefire sa CPP-NPA sa buong holiday season ang posible nga ginagamit bilang isa ka oportunidad agod nga magdugang o kung magpadugang abi ang mga inisang bag-o nga mga membro o kung maghiwat sang mga operasyon. Madumduman nga nagdeklarar sang 4 ka adlaw nga unilateral ceasefire ang New People's Army nga magasugod sa December 25 was nga adlaw tugtog 26 no kaya sa December 31 naman tugtog January 1, 2026. Ini man ang nanging rason sang Philippine Army kung hindi sila mag-untat sa pagpatigayon sang mga security operations subong nga holiday season. Pahayag pa ni Captain Ibalan gamay na lang no ukon on the verge of collapse na ang mga grupo sang New People's Army ilabi na no diri sa area nga sakop sang 3rd Infantry Division. Apang wala sa gihapon nagapakampante ang mga soldado bangod suno kay Captain Ibala na may himo o kung capable sa gihapon ang mga ini nga magbuhat sang mga small tactical operations. Again, pahayag pa ni Captain Ibalan nga hindi sila magpadala-dala sa anuman nga mga pronouncement lagi ka na diri sa CPP-NPA bisan no nga may mga impormasyon nga nagdeklarar gidman ang mga ini sa nga ceasefire bangod nga kung madumduman naton may mga natabo na nga paglapas ang mga inisang nagligad bisan man abi nga inform sila no o nagdeklarar nga may ara sa nga ceasefire. Gindugang pa ni Captain Ibalan magapabilin sila nga alerto sa pagbantay kag pag-protect sa komunidad agud masiguro ang seguridad sang tanan kag magapabilin ang kalinong diri sa rehiyon. Nayari balay pabati naton ang nanging pahayagan ni Captain Jesse June Ibalan ang Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd ID. We are on continuous monitoring of any activities in relation to the celebration of the CPP of its more than 50 years anniversary. And as like what we have stated in our statements, they are just taking this time, this opportunity na mag-declare sang peace, ceasefire for them to plan and to rearm yung mga lost nila nadula sa ila and to regroup. So we do not consider this propaganda nila, and on our part sa 3rd Division we continue to heighten our information gathering sa any activities to protect the community, and our operation will continue sir as even on the holiday season. So. Di mga areas, Western Visayas, ang ginagawa na daw medyo may possibility na may matabo in case of possible ng mga encounters even during the holidays. Actually, we are happy to inform na I know balaan nyo naman siguro. In the area of 3rd Infantry Division, particularly here in Panay, all the grave fronts were declared dismantled. And for the past 2 years,
there is a significant decrease sa number ng armed group, especially the New People's Army. Based doon sa mga last encounters also, the consolidation are mainly here in the Central Panay. But we consider them insignificant, but then we are still on continuing our efforts na matrack down ng remaining remnants ng mga New People's Army dito sa Panay to totally na ma-eradicate sila dito sa Panay. How about in Negros? In Negros, ma'am, actually, also all the guerrilla fronts are declared dismantled. There are remaining remnants, and the province, both Negros Occidental and Oriental, were declared stable internal peace and security status, wherein pag binahambal na doon ng SIPs is ara na sila sa, hindi sila zero, hindi sila, wala naman sila ng mga insurgency or may ara ng mga remnants nga nabilin sa parts ng Negros Island region in particular. However, from the past 2 years and from the previous years, madamo na gid ang nabuhin sa ila when it comes to manpower and also to firepower. Are you still capable, sir, na mag-launch sa possible operations? Actually, hindi naman gina-consider niya wala. Even their number were significantly reduced. Gina-consider niya po naman in small tactical capability nila, sir, ma'am. Especially those troops na availing siyempre sa parts of the Philippine Army. We also have time na makapuli during the season. And they will take advantage those nga pa isa-isa naman sa mga tropa or even sa civilians na kaya nila mag-take advantage. So, hindi naman ma-discredit na hindi sila capable, especially for small tactical operations, especially yung mga operations. Na batian ang naging pahayagan ni Captain Jose Jun Ibalan, ang Chief ng Division Public Affairs Office ng 3rd RD Philippine Army, kagindugang naman diri Bomba Champ no nga wala dapat sang kabalakan na ang publiko kung dapat nga magkahadlok kas kita no bangod nga hugot gid ang ila pagbantay, pagmonitor sa mga nagkalain-lain nga mga lugar sa rehiyon ila binabi sa lugar nga mayara Japton sang remaining remnants sa ining mga NPA agod man nga masiguro ang safety sang tanan kag wala sang may maulamid na mga individual if ever did man no, nga may ara sa nga malain nga ginatuyo ang ining mga membro sa nga CPP-NPA subong nga tion sang ilang anibersaryo Bomba Champ. All right. Ini si Bomba Crew Panisalis Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Krill Miliasa sa imo siniiyang follow-up report. Kung madumduman pa ang Communist Party of the Philippines ang nagmando sa ila sining unit nga temporarily no mag-untat sa mga activities sa mga ginpili nga adlaw sa bulan sa Disyembre kag Enero agud nga maghatag sang ligwa sa ila sining selebrasyon or sa kasubong ban sa pagselebrar naton no sining holiday season. Sige pagwa sining statement diri sa aton sining mga kabombo ang 4-day ceasefire amo ang mga masunod halin sa last 12 sang aga sa December 25 tungtong alas 11:59 sang December 26 no masunod sini among 12 a.m. sang December 31 to 11:59 sang December or January 1. Ang mga above specific days, all units ng NPA gindirektahan nga magpatigayon sang active defense mode, particularmente sa pagpangatubang sang relentless military operations ng Armed Forces of the Philippines
sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Amo ning statement sang bahin karon sang Communist Party of the Philippines. Ti sa aton sini nga mga kabumbo, may pipila naman ka kay gayunan abi nga ti ang Philippine Army nag-mellow down bala kumbaga no sang ila sini iyang military operations during sa amo sini nga mga panyempo, but again grab ang opportunity nga magpatigayon man sang kalakasan. That is why nga ti ang pagpatigayon o pagdeklarar sang ceasefire sa bahin lang iya sang Communist Party of the Philippines, no, kag wala iya sa bahin karon sang Philippine Army. Sa aton man sini karon iya nga mga kabumbo. Kung gusto sa mga kauturan naton nga yara sa Kublagan nga magsaulog sang Paskwa, Christmas party, magsaulog sang New Year, magsugalaw sang bagong tuig. No, sa aton sini nga mga kabumbo ti magbalik na sa sabak sang gobyerno. Okay, ti kung magpadayon kamo dira, ti kasubong na sang gyapon nga duay sang way sang kalinungan ng inyo sini iya nga pagsinarayo. No, sa aton sini nga mga kabumbo kung saan bahanon pablasang Green Day. Ti lay down your arms, give up the fight. Sa aton sini karon nga mga kasimano. Oras naton 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Saylo kita sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. No? Ang kaso sining ginapatihan agi sang termite gang dira iya sa may GT Mall Pavia tubtob sa sining nga mga tinion padayon pang paghusisa sang aton sini kapulisan. May mga ginasundan na nga mga lead, may mga laragway, may mga ginapaanggid na nga mga sitwasyon kag hitabo dito iya sa area sang Bohol nga amo-amo man ang senaryo sang pagransak sang establishmento komersyal dito. Tingin pamangkot si Gov Toto kung bala mahatag siya sang reward para nga mapadasig ang pagsulbar sining kaso. Ambal sang gobernador sige hindi man kita iya siling magsagad lang kita pinanghatag sang reward para nga masulbar diyon ang kaso. Kay man trabaho ini sang aton kapulisan nga dapat sini nila iya tungdan. Yari follow-up report kaupod sa kay Bombo Paulina Piliora. Sa report, please go ahead. Hindi sa tanan nga oras mabot siya mahatag sang reward ang Iloilo Provincial Government kung may mga krimen o kung may mga insidente kapareho sa nga matabo. Ini may kaangtanan man sa nga natabo nga robbery incident diri sa bahin sa GT Mall Pavia sa Disyembre 17 kung sa diin na taban na diri ang ginabulobanta 30 million pesos nga balor sang alahas plus pa diri ining mga kwarta no sang ginapahayag termite gang bangod ngiti nag-agi ini sila kuno no sa idalom sa drainage, bombacham, and then nag-connected kag nagwa dito sa may bahin masang kisame sa nasambitan man nga mall. Suno diri kay Governor Arthur Defensor Jr. Idrin bahayag nga gintask na sini ang Iloilo Police Provincial Office o kunang IPPO nga mag-investigar sang maayo kag i-update diri ang gobernador. Although man kuno nga ti nagapadayon man diri ang investigation sa kapulisan and sa iyang nga bahin idako man diri ang pagsalig niya sa aton man diri nga kapulisan bangod kiti nahibaluan man ni nila kung ano kuno ang ilang obrahon, but on his end or sa end diri sa Iloilo Provincial Government kinanglan nga mahadakpan man digulayon ang suspect bombacham. Gina-consider or pwede man kuno nga maghatag diri kuno sang reward money bangod recently halin ini sa isa ka private citizen no nga naghatag ani sang 50,000 nga reward sa posible kung sino diri makatudlo sa suspect nga nagasulod diri sa bahin man sang GT Mall Pavia nga nagkuha dito sang mga alahas nga ginabulobanta 30 million pesos, but sa iyati kuno pwede man pero hindi man gani kuno sa tanan nga oras mahatag diri sang reward money bangod isa iniya sa katungdanan for the safety and security kag pag-imbestigar man diri sa
bahin sa mga kapulisan and dugang pa diri sa natungdan or ni Governor Toto nga importante nga maimbestigaran ini nga maayo kag madakwan ang suspect bangod dako ang role sang mga private investors commercial diri sa bahin man sang ekonomiya sa probinsya sa Iloilo apang apisar sini ginakabig hindi man makaapekto sa standing man diri sa probinsya sa Iloilo matapos na tigipamangkot ini naton siya kay recently lang ang Iloilo province is nasulod in sa top 5 most business friendly LGU for third consecutive year na abi Bombachama sa Philippine Chamber of Commerce and Industry ko ng PCCI bilang finalist man diri sa 2025 most business friendly LG award sa probinsya man diri or sa province level. So hindi man ini kuno or ang isa ka incident won't affect man diri sa economic standing man diri or sa safety man diri sa mga business owners diri man sa bahin sa probinsya sa Iloilo, but with them yung mga directives na ino siya kag nag-assure na ang provincial director ni si Cristiano Bayani Ranzalan ang mag-coordinate man diri sa bahin man sa gobernador ng Champ. Ipabati ba naton ang aton mga interview kay Iloilo Provincial Governor Arthur Basunsol Jr. Monitoring that, I've tasked our PNP provincial director to do a thorough investigation on that. And he will update me kung ano ng status nila. That is very important to us. We don't want that to happen to our investors in commercial in the private sector. That's what we are doing now. Importante na we work with the provincial director. They know our PNP knows the directives coming from the government. May reward na mo pag kung why pakita. Kung kinalan pwede. Pero it's not all the time that when there is a crime, there is a reward. Because that is work in the ordinary course of things. One item in my directives of the provincial director. So I'm very interested kung is it organized. We don't know about that. But Gov, will it affect ang economic standing naton? Kaya the last time doon nasulod kita sa top 5. I don't know if one crime will affect that. But again, based on the reports of the PNP, sa PIPOC meeting na atong crime incidents is hindi siya muna malain sa local chief executive. Although there is always work to be done and there's always room for improvement. Mabacham si Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. Kabahin din sa update man sa ginapatigayon sa investigasyon sa kapulisan. As you've mentioned, Mabacham nga ginatanaw diri kay although nga may ara na sang kuha diri nga CCTV footage kuno di incident screenshot dito kaga may nakwa diri ang iya nga mata ang kabahin diri sang iya nga ilong may ginapulo-uloang gid or ginapaanggid diri ang mga kapulisan naton kaparehos ini sa suspect man nga nagsulod diri sa isa man ka Antmart sa bahin sa Tagbilaran na Bohol sang nagligad man nga bulan Nobyembre ini siya kag dako man diri ang kantidad nga nataban sang kawatan pero ginapa-enhance pa diri liwat na sang kapulisan including na ining ginkuha nga CCTV footage kay dubay nagahambal ko ng Ilonggo but this is to subject for verification pa ini sa Bombacham kag noise reduction ini siya kag tan-awon kung sino dito ang mga nagahambal kag kinahanglan sang full body picture o ng body picture man bilog niya nga lawas kung gaul ang di man dito Bombacham ang body structure sang nagsulod dito nga nakita abi sa CCTV camera kag sa suspect diri sa bahin man nga nagpangsulod man sa isa ka Antmart sa bahin sa Bohol, Bombacham based diri sa Iloilo Police Provincial Office. Amo ning isa karon sa makabig man naton nga ti bisan kay nagani isang reward pa iya Bombo Pauline hindi nga sila nga hindi man sa tanan sini nga krimen mahatag kita reward. Ang reward niya kung sano pa bonus na lang ni but sa gyapon ang pag-imbestigar, ang pagpanghusisa, kag subong man ang pagtumod sa mga suspitsado, ang pagdakop, yara tanan sa katungdanan sa ngaton sini kapulisan, kag amo sina ang ilang trabaho. Bombo Pao. So, ako nag-agree ako sa kay Gov Toto ngati hindi na maghatag sang reward, kag hatagan sang tsansa aton sini kapulisan nga ila sini i-maximize ang ila sini nga resources para iya nga matumod ining mga suspitsado ining mga ginapatihan
katapo sang termite gang nga nagpangbiktima diri iya sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. Kay nag-ano man ni Abi Bombo siya nag-arise man ini pamangkot kaya ko madumduman naton sa bomb threat so bala recently nagambal man din si Govto to yung pamangkot siya kumahatag diri siya sang reward money nag-offer ini siya sang reward money but when in fact trabaho gin man tuod sang kapulisan katong dana nila and to prove themselves o pagpanghangkat man ini sila kung sa diin asta ang patigayonon diri nila nga investigation kag pag-implement based on safety and security sa probinsya sang Iloilo. All right. Bombo Cham. Go ahead, Bombo Pao. Pao? Oh, no to. Bombo Cham. Go ahead. Ini si Bomba Pauline Lilipi Pulyara and this is Bomba Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Pilyora. Oh, daw parehas lang na bala kun ipanggid naton. Mahambal ang supervisor. Oh, butang tabi diri sa bahin sang Bombo Radio. Mahambal abi karon ang chief of reporter nga dapat ang report ninyo mayo plastado kag kumplito. Oh. Hatagan ko kamo sang reward. Bilang reporter, bilang isa ka journalist, automatic na ina nga kung nagaplastar ka sa imo sini iya nga balita, dapat eksakto, accurate, no? Kumplito kag ginapresentar nimo ang magtimbang sini nga bahin. Hindi yang himuon mo lang nga kumplito, himuon mo lang nga accurate, himuon mo lang nga insakto ang imo sini nga pagbalita kay kumo may reward ka sa imo sini iyang supervisor or sa imo sini nga opisyal. Say man ina sa bahin karon sang aton sini kapulisan nga nagakadapat kag ila sini iya responsibilidad ang pagsulbar sang mga krimen hilabi pa kon kasubong sini nga makabig naton nga high profile kay hamakon sini nimo nagsuhot sa manhole lapos to iya sa sulod sa isa ka establishmento komersyal, nagsaka sa kisami, naglapos pagid sa isa ka establishmento komersyal, agod lamang nga mataban sini nilang ilang nga tinutuyo. Aton pa sini iya or dapat pangaybaluon sang aton sini kapulisan kung sino ang naghatag sa ila sa nga nagakaigo nga mga impormasyon nga kung diri ka mo mag-agi ang lapsan nyo amo sini nga establishmento. Sa tabok sina, or sa idalom sina, sa wala sina, sa tuo sina, sino ang naghatag sang direksyon para matumod ang mga establishmento nga sudlon sini nila kay may mga kwarta dito nga sarang nila mataban. Ti dapat amo sina banwa kag ang aton sini kapulisan hindi magduwa-duwa nga maghatag sa mga nagakaigo sini nga impormasyon. Sa katapo sang media, particularmente sa bahin abi karon sang Bombo Radio. Kay ining mga impormasyon ang sarang naton iya nga mapalapta maka palabot kita sang mga nagakaigo sini iya nga mga impormasyon sa mga tao nga posible may ideya sa kung diin nagapanago or base kung kilala sini nila ang mga nagsulod sa sining establishmento komersyal ang nagtaban sang linibo sining nga kwarta. Kay kung tago-tagoon na karon ang impormasyon kay kumo ang rason permi sang aton sining kapulisan para nga hindi kuno iya maapektuhan ang ila sini nga ongoing operation, ang ila sini ongoing investigation rather, kag posible
operation, no, kay maalarma kuno ang mga suspitsado kag manago, magpalagyo. Sa mga tinaga nga gamiton ko, siguro nagakabagay kagaguhan ina iya nga sahi isang rason. Hindi bla? Ngaman, una bes, simple lamang, common sense will tell you, kung nakabuhat ka sang krimen, simpre kag naturalmente manago ikaw. Kung nag-a-star ka sa barangay A, nakakomiter ka sang krimen, masaylo na ikaw, it's either makadto ka sa barangay B, barangay C, barangay D, barangay E, F, hasta sa barangay Z. Sang panago. So kung pulis lang naton ang nakabalo sang impormasyon, ti siguro masulbar Manila. Pero, kung inyo sini nga i-publicize, kung may mga description kamo, kung may ara kamo sang ginatawag siniyang profile sang posible suspect, kag mabatian ini, kag makita ini sa aton mga kabumbo nagapamati sa radyo, nagalantaw sa Facebook Live, kag magsanto. So may informant na kamo nga makahatag sang information, sir. May ginasuspitsuhan kami di nga nagasanto sa description nyo. Nga nabatian na muntos bumbo, mabukod ang iya sining lawas, manubo siya, ginabulubanta mga 5'1 to 5'2, kulong iya buhok, o kung wala siya sang buhok, so on and so forth. Kag nanotisyara namon nga daw sang nagligad lang di sila nga mga inadlaw, nagpadulong di samon nga barangay, kag nag-board, or kung may ginatiniran, or so and so. Ti madasig ang paglapta sang istorya, informasyon rather, madasig nga makalapot sa aton siniyang otoridad, kung tigilayon sini na marespondihan, kag matsikyar ining information, ma-validate ining information. Sa madasig sini nga pagdakop sa mga possible suspect or responsable sa sining pagpangransa. O kung hindi gani, rasunan lang kita sang pila ka mga pulis, nga hindi namon pwede ma-divulge kay ongoing amon investigation, pero sa pagkamatuod, zero, buklo, wala sila sang lead o kung anuman nga sa isang impormasyon. Amo na bala nagaklinabo sa iban sining nga lugar. May shooting incident. After a few minutes, gwa dayon description, gwa dayon itsura. Si amo ni siya. Diri siya nga direksyon padulong. Kung sino man na nakakita sini sa iya, gilayon nga pahibalo sa pinakamalapit sini nga police station. Gilayon nga magtawag sa 911. Di kunti dasig ang pagdakop, dasig ang pagtrace, dasig ang pagtumod. Or kung kaisa ganiti, basi kung hindi pa ya pwede ma-divulge sa nga pila ka mga pulis, kay basi hatagan pa nila sa tsimpo nga makapalagyo. So mo sina sa aton sini nga mga kasimanwa, nga mahimo man gani sadto anay sang iban sini nga mga pulis. Pero tinga subong nga do kalabanan sini hindi pwede ma-divulge. Ang mango-mango, ang minango kidya nga klase sa panabat itong nagliligad sini nga mga krimen bla. Nga ti natumod na ang barangay pero hindi talang paglawagon. Hindi talang paglawagon ang barangay, kaya basi lawagon ang barangay, malagyo to ang mga kriminal. Ti kunti inungo kag minango, nakatiro ka na tawo, nakabuno ka na tawo, mabalik ka mangyapon to sa barangay nga balana kung di ka nagapuli. Kagaguhan. Angay sinibukaron, utok sinila kabubuan, sunrox, i-disinfect. Hindi bala? For Diyos, por santo. Anyway, sa aton sining mga kasimanwa, there is nothing wrong sa pagpangayo sang bulig sa mga pumuluyo sang syudad, kag probinsya sang Iloilo in terms sa pagtumod kag pagpangayo or paghatag sang impormasyon nga makatudlo sa mga possible suspects
o sa sining pagpangransak dira sa may GT Mall Pavia. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Check ko naman this time balita ni Bombo Brian Gonzales. Ang Chief of Police sa Police Station number 10, si Captain Val Campbell, ginaklaro nga wala iya sang gang nga ginakaulamiran ang sinuman sa mga suspitsado nga nagsaputi kag nagbuno sa biktima dira iya sa may distrito sa Mandurriao. Kay ti may mga informasyon nga ti ang isa kuno sa mga suspitsado to sa sining rambol kag pamuno, miyembro kuno sa isa ka bantog sining gang mo nga nabantugan man diri gani iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Check ta bala balita ni Bombo Brian Gonzales sa report. Please go ahead. Yes, sa Bombo Cham, no, klaro ni Iloilo City Police Station and officer in charge, Police Captain Val Campbell, nung hindi member sa gang ko na anumang organized groups ang ining 5 ka suspetsado sa pagpangbuno sa suspect sa isa ka lalaki man Bombo Cham dito sa may area sang Cubics, no. Iyagin pahayag nga ang limangan ni sa may Arevalo, no, nagapuyo Bombo Cham kagaligal ang edad pero ang mga pangalan kini o kuno mga alias Bombo Cham wala gin pahayag ko na gin divulge sa ngaton nga mga kapulisan kag ti-update yan sini napasakaan na ini sang kaso, no. Ang 5 ka persona, 3 sini ka gin-file nga case mo ang physical injuries, no. Sa diin 3 sa ila amo ang nagbulig sa puti kag sumbag kag kastigo sa nasambitan nga biktima, no, dito sa may area sa Cubics. Kag 2 sina di, no, amo ang ginapasakan sang kaso nga frustrated homicide. Sa diin ang 2 sini amo ang identified, no, nga nagabuno kag yara pa sa posesyon sang 2 nga ni nga nasambitan nga suspect ang patalom, no, kun na bladed weapon nga may kalabaon niya 5 inches nga na-recover sang aton nga mga kapulisan. Sang pagpathaga ni Police Captain Val Campbell, mayara na nga dano sang hindi pagintindihanay sa tunga, no, sang grupo sang ining suspect kag sang biktima nga si alias Jaiya sa sulod pa lang sang isa ka balay ilimnan dito sa may area, no, Bombo Cham. Kag ti ginpahayag man gani nga yara, no, sa area may presence ang aton nga kapulisan kag wala malabutan gani 5 minutos nga naka-responde ini gilayon kag may ang mga bouncer, no, ginapanghabalan na nga daan kay tungod may ara na sang komosyon nga natabo bago pa man ini ang nasambitan nga insidente. No formal information kag padayon pa nila gina-verify gid, no, Bombo Cham, na-trace kung bala miyembro o kung may gang gid man, no, ang 5 ka nasambitan nga mga suspetsado. Kag isa karon yara sa kustudiya sa mga kapulisan ining mga nasambitan nga suspect, pero ang isa diri at large, no, Buslingon na kapalagyo ini kag padayon sa gihapon, no, nga ginapangita sang mga katapos sang mga tropa kag sa karon ining biktima yara na sa estable nga kondisyon kag desidido gid ang pamilya sini nga magpasaka iya o kun nakapasaka na sang kaso kag desidido gid, no, nga iduso gid ni kag mahatagan sang hustisya ang ilaman iyang pinalangga sa kabuhi nga nasamaran kag na dito sa maya area sa Cubics. Saribla pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Val Campbell sang ma-interview sang Bombo Radio. Actually, Bombo Brian, all the suspects has been identified and 2 of them were charged for frustrated homicide because they are the one nga nagbuno gamit or nag-inflict damage or injuries sa aton nga victim gamit ang 2 ka bladed weapon. And 3 of them were charged for physical injuries considering na-establish naton
nga sila nagbinuligay para nga maka-inflict sang injuries or magsakit sa aton nga mga victim. Sir, pila gani sir ang victim naton? Isa lang sir, no? Oo, isa lang gid siya kay ginpulihan siya, Bomber Brian. We recovered 2 bladed weapon immediately after nga gina-arrest, in effect nato ng arrest sa sining mga pamatanon. And ang ini is gingamit naton as evidence kag presenta ini later on sa court because nga ini is na-establish kag nakitaan mismo sang aton nga police officers. Nga ara pa ya sa possession sang sining mga suspect. Sir, ang regarding sa identity, sir, edad, taga din ini sila, sir? All of our suspects from Arevalo district and ang edad nila is puro legal. It ranges 20s ang ilang mga edad. And even our victim is legal naman ang pangedad. Okay. Sir, since na-file case, physical injury kaga frustrated. Sir, ano nakadepende sa korte ang imprisonment kag fine sabi nga? Yeah, tama ina Bomber Brian because nga ara na ina I mean ang ina nga mga concerns is itugyan na lang nato na sa court as to the penalties and kung ano pa mga wisdom sang aton nga court after nga na-file naton officially ang ining mga cases against them. Sir, may update kita kamusta nga aton nga victim sa karon, stable na pala? For now ang amon nga na-monitor dito is stable naman siya, responsive na siya. Hopefully maka-recover siya as soon as possible. Okay, sir, ang suspects naton niya, sir, at diya sang kapulisan or ano sir at large? Yeah. May isa kita kang file nga at large and the rest is ara sa kustodiya lang. Okay, sir, ang at large ni sa din ni siya nabitong sa physical injury nga sa isa sa mga nagbuno. So he was charged for a frustrated homicide. Okay. Sir, is it true nga member sang gang ining 5 ka suspitsado naton? As to that, the membership or whatsoever, as of this date, wala kami sang official nga document or informations nga makahambal nga they are member of the gang. Pero how about organized group? Sir, ano sir, mag-grupo gini sila sir since taga-Arevalo sila tanan? As to that organized group is we cannot comment on that officially. Because nga wala pa namon ma-establish or makakuha kami sa mga proof nga indeed they are group or gang. Iti ang nakakinanda na diriya hinagaray kag magkadto sa bar para nga mag-enjoy. Nabatian na ba mo chat ng pahig ni Police Captain Val Campbell sang ICPS 10 at kagati si karon ang ilang police visibility. But as for that, tanigin check man sang aton kapulisan ang background sang mga suspect, Bombo Brian. Yes, correct gid na Bombo Champ, no? Galing kay though wala man nila gin-check ang background, Bombo Brian, no? Isa pa na Bombo Champ, no? Kag palaman ko tanong kini naton Dre nga ang isa iya ginpahayag ni Police Captain Val Campbell nga at large no kay tuso naman sa iya nga nagaresponde man sa gilayon ining mga kapulisan, no? Pasubot sa lingon may isang nakapalagyo Bombo Champ kagati ang detalye sini amo na siguro nga hindi iya pa man ma-divulge totally kaya may isa gani nga at large karon sa mga suspect, no, Bombo Champ. Hari naman kita sa hindi ma-divulge at large. Hindi pwede ma-divulge kay basim lagyo.
So nakapalagyo na guro eh. Kapalagyo na gani. Komedi. Anyway, why nakwabit simpo mo. Salamat kid na Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Brian na Gonzales. Alang-alang na ginakon siningan simpo diri man sa ton siningan pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon naman program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga Plus wala di Iloilo Bill Board of Activities for December 21 to 27, 2025. December 25, Thursday, is Christmas Day and a holiday of obligation for all Catholics. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang Holy Mass kapag hiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Ang Technocrats Band is due to give you one great musical blitz sa uling Sabado sang tuig 2025, Desyembre 27, sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang ikaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Good afternoon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. Merry Christmas! Wow, inoras na lang ang aton nga isip diri kag Pasko na. I hope everybody is just at home na, kalabanan, no? Kabay, kag wala na sang may nagasala-sala pa. Wala na sang may nagasalaset. I hope nga natigayon gid ang tanan-tanan nga mga kinahanglanon and the necessary people nga dapat ara, mangin kaupod sa household, ara na dira, no? Anyway, don't forget, magasimba kita. May Christmas masses na. As early as 6 p.m. and then 8 p.m. karon may ara na, no? Nga mga simbahan nga magahatag sang ina nga mga misa. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on the 24th of December 2025. Pila na gid man lang bala ka oras, minutos, kag segundos ang aton nga ginahulat. Kag hope is born to us na. Let's check. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, 9 hours, 42 minutes, and 3 seconds. Kag Pasko na. Sa liwat, good afternoon. Ubdanay kita sa gihapon sa bisperas ng Pasko. This is Tita Regine. And I hope kamudira, no, are all so waiting na gid. And everything is all set. Kag ang tanan, no, nagatililipon. Pila ka lechon ang ara dira sa lamesa. Siyempre, kung bilog gidya nga baboy nga lechon, isa lang ang kinahanglan. Pero kung gusto nyo duha or tatlo, for as long as carry, go ahead. Sa mga hindi ka-afford sa lechon, may man lechon belly, may man lechon sa lata, o diba? Anyway, susunin nga hapon padayon kita, mga kabombo, sa paglingaw sa inyo as we share together this day and as we look forward sa pagabot sang aton nga Savior, the Messiah. And sa saninga hapon, ready naman ang ating makasaysayan para sa inyo. So, let's have the ball rolling. Ari na ang ating ambahanon para sa inyo tanan. And this is from Regine Talk. As I welcome you all, there is a KLP. Kaupod si Tita Regine, here's the song, Mahal Ka ng Mahal Ko. Good afternoon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita.
Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Binigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukara akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa iyong bagong minamahal. Mahal ka na mahal ko, Regine Talk para sa inyo tanan. Alas 2:23 ang aton nga oras. We would like to say happy birthday sa isa sa mga sugi naton today. She's 92 years old. Nanay Del, sang Zaraga. Happy birthday gid sa imo, Nanay Del. And now, diretso na kita sa iban pang nag-celebrate man sa ilang mga birthdays today. Happy birthday na, Merry Christmas pa. So here's one story requested to be read sa Sumunga Adlaw, December 24, from Inbi. Sa iya episode, Pasko na naman. Dearest Tita Regine. Kumusta na kayo dyan? Pasko na, sinta ko. Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Pasko na naman, tayo ay magmahalan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan.
at maligayang kaarawan sa birthday celebrants. A blessed happy Christmas to everyone listening right now, mga fellow KLP episode writers, mga lovers, active listeners, ang aton nga host si Tita Regine sa tanan nga staff sang Bombo. Good afternoon, gid. Now, you may come along with me if you're interested nga mabatian ang akon nga wonderful episode a long time ago in our neighboring barangay along the way. Isa ka mahirap kag religious nga mag-asawa ang nadumduman ko. Nag-anto sa pagsimba sa Aguinaldo for 9 consecutive mornings from December 16 to December 24. Nalampasan nanda dia sa nga panahon, maskin waay pa mga tricycle masakyan, halin sa ilabalay kung magsimba sila sa Aguinaldo alas 4 sa kaagahon. About 1 hour ang ilapanawon nga makaabot sang misa. Gani nagaumpisa sila panaw, alas 3 pa lang. Nagadara sila sulo para masanag ang ginaagihan nanda. Why man sanda flashlight nga magamit, kag pag-abot sa banwa nga may suga na, ginapalong ang sulo kag taguon sa plastic bag nanda. Maskin tama gid kapuraot ang pangabuhi sining mag-asawa, buhi ang ila paglaom, paghandom, nga mabugayan sila ni Lord sang anak. They pray unceasingly that their prayers will be answered sooner or later by our Father Almighty. Just imagine, it lasted for more than 9 years nga waay pagid masabat sang Ginoo ang ila ginapangayo sa ila pangamuyo. Si May nga asawa, give up na. Pero si Joey nga bana, hugot gid ang iya pagtuo nga ihatagid sang Ginoo ang ginapangayo nila. Iya permi ginapabakod ang balatyagon sang iya asawa. Never give up. Hambal na. Kay kung hindi kita magantos, hindi gid kita magsantos. Kung hindi kita magantos, hindi gid kita magsantos. So gani aton ipadayon, ang aton nga panglakaton nga matigayon ang ginapangayo naton sa Dios. Isa ini kapag sulay sa aton sang Ginoo. Pagsulay sang aton pagkasinsiro, kun hastagi diin kutob, ang aton makaya nga makabot. Pagka 10 years, December 24 sa kagabihon, sa ila pagpauli halin sa simbahan, nakita ni May sa higad sang dalan ang isa ka karton, naputos sang puti nga panapton. Bigla sila nagdulog kag natingala. Dayon nan daging parapitan kag magpamangkutanay kun ano daya. Pagtandog ni Joey sang karton nga ginsug-an ni may nabatian siya nga hibi sang isa ka lapsag. Ginhatag ni May ang sulo kay Joey kag bukaro ng panapton. Ay abaw, Tita Regine, ang bata bag-o na tawo, makaluluoy, nagakurog-kurog sa katugnaw. Hambal ni Joey, Diyos ko, amo na ini ang bata nga imo nga regalo sa amon sini nga Pasko? Salamat Diyos ko, isa ka lalaki nga bata, kagwapo. Ginkuha ni May ang iyakudong kag iputo sa bata, kag kuguson. Sa dako nga kalipay, ginsayaw-sayaw niya kag magsiling, Diyos ko, salamat sang kaalwan mo, salamat kid Diyos ko. Madasig ang mag-asawa sa pagpanaw pauli, aron maatipan ang bata. Kag-aga pa, si Joey nagpabanwa sa pagbakal sang gatas, biste kag tanan nga kinahanlanon sang ila anak, nga hulog sang langit. Waay tupong ang ila kalipay, kag naghimos nga pabunyagan dayon ng bata sa ngalan ni Jesus. Ginbuka ang alkansiya nila, aron may gamiton sa pagpabunyag sang bata. Madasig nga kinkatuan ni Joey si Juanito kag si Santiago, iya karnal nga mga amigo, nga magmaninoy sa ila bata. What a miracle ang pamasko sang Ginoo sa mag-asawa, nga naghandom sa kanunay, sa katugayon, paghulat sang panahon nga makapanganak sila. It was God's gift of true love. Ang Ginoo gali, mga abyan, kung maghatag na sang ginapangayo mo, waay uro abiso, makibot kagid, kag matingala. Nga daw
di ikaw magtuo. Husto gid ang hurubaton nga waay imposible sa gahom sa makagagahom. Well, my classmates on the air, the coming of the Messiah, the birth of our Savior Jesus Christ has come. God sent the angel Gabriel to relate the message to Mary. Peace be with you. The Lord is with you and has greatly blessed you. Don't be afraid. God had been gracious to you. You will become pregnant and give birth to a son, and you will name him Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. So kita, we have to rejoice for this most awaited worldwide grand celebration because God gave us His only begotten Son to redeem us from eternal damnation. Listen to Luke 1 verses 26 to 33. It was anything but an idyllic, silent night in that cool Bethlehem evening when a scared teenager gave birth to the King of Kings. Mary endured the pain of her baby's arrival without the aid of anything more than the carpentry rough hands of Joseph, her betrothed. Shepherds may have been serenaded in nearby fields by angels singing praises to the baby, but all Mary and Joseph heard were the sounds of animals, birth agony, and the first cries of God as a baby. There was a high magnitude star in the night sky above the outbuilding, but the manger scene was a dreary place for them. As Joseph laid the infant in Mary's arms, a combination of wonder, pain, fear, and joy must have coursed through her heart, knowing from angel's message that this tiny bundle was the Son of the Highest. As she peered through the semi-darkness into his eyes and then into Joseph's, she must have wondered how she was going to mother this one whose kingdom would never end. Mary had much to ponder in her heart on that special night. Sa subong, over 2,000 years later, each of us, kinahanglanan naton ang importansya sang aton nga Diyos, ang iyang birth and his subsequent death, resurrection, and promise to return. Our Almighty God became a man by lowly humble birth, and Mary treasured in her heart this gift of boundless worth. We're so blessed that God came to live with us so that we could live with Him happily, harmoniously, lovingly, in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Hence, we have to praise Him and thank Him wholeheartedly for the gift of life He gave us, ang iyang unfathomable love, His provisions of all our needs, ang iyang pagpatawad sa tanan naton nga makasalanan, kag ang iya salvation. Hello, Nanay Del. I remember birth month mo gali ang December. Sa pananaw ko, the celebration will last for 2 connecting years, 2025 to 2026. It's an exciting and unique long celebration. Ngano ko no? Nagainabot lang saka ang mga grasya sa panimalay mo, which may be unwrapped gifts, cooked food, fresh fruits, vegetables, and others. So, cute, pretty senior citizen, Nanay Del, born a day before our Lord's birth, how admirable. You're being a nature lover. We enjoy hearing your episodes describing the wonders of nature sa aton palibot. Nakita ko beautiful picture mo from Mia of Bingawan. Kung bila ka na karon, pila ng pangidaron mo, hoping you will reach the centennial years of age. Kabay ang aton nga heavenly and magnificent Father, bless you abundantly with good health and long life. May you enjoy your special day today and the days ahead to the rest of your life. December 24, a very significant day in our family. When ang akon nga niece, Mommy Princess, gave birth to a baby boy, Nathan Luke. We're so proud of you, Apo, a grade 1, brilliant, handsome boy, and we're very grateful to our Almighty Generous Father, giving Nonoy Luke the precious gift of life to enjoy. May our gracious Lord God shower His abundant graces and blessings to you,
provide all your needs, give you good health and long life to achieve your goals in realizing your cherished dreams. Love you, Nonoy. We remember December 26, your daddy Daryl's birthday. He's a very supportive breadwinner, navigating earning a living for your family. We warmly wish you a joyful family bonding for celebrating your 36th birthday now. Kabay nga ang Holy Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, magprotect sa imo from all dangers, calamities, sickness, bad people, and evil spirits. May our good Lord always bless you richly, reaping the fruits of your endeavor abundantly. May your special days, December honorees, be filled with love, peace, joy, comfort, kindness, happiness, humility, and many other good virtues, not only today, but throughout the many, many years of your life. So happy birthday and many, many more. Merry Christmas. A peaceful, very prosperous New Year to all, and may God bless us all. So thank you, Gid, Tita Regine, for granting my request to read this episode now. Long live ang imong enlivening program. Sa mga active listeners, contributors, tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines, Merry Christmas, and a happy, peaceful, prosperous New Year to all. Lovingly yours, in B, sang Iloilo Province. Thank you very much, Gid Inbi, for sharing again this beautiful story, and dala na lang pang tamyaw sa mga pinalangga mo sa kabuhi. So, two of your family members nag-celebrate ng ilang birthday. Isa 24, isa 26, and then gin-include mo man si Nanay Del, nga nag-92 years old today. Thank you very much. Karabi isang imong present nga story ni May, kusang iya nga husband, nga ginhatagan kid no sa sabat ang ilang pangamuyo tutuod gid nga hulog ng langit ang bata ang ginhatag sa ila. Alas 2:37 ang aton nga oras. Salamat sa liwat and Merry Christmas to you in B sang Iloilo Province. Magapanumbalik kita kaupod sa gihapon si Tita Regine, ini ang kahapon lamang program. Ano ba wala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Yes, mga kabombo, we have a winner sa ating promo 1-2 panalo. Very lucky. December 24 ang iya nga pagdaog. Congratulations sa taga-barangay Bantod, Fabrica, Dumangas, Iloilo. 70 anyos ang edad, 70 years old. Naglakip sa proof of purchase, R. Florete Copon. Congratulations sa imo. Nakadaog ikaw 1,000 pesos nga cash plus gift pack. Ang ato nga winner si Yolanda Piad. Again, congratulations Yolanda Piad sa Barangay Bantod, Fabrica, Dumangas, Iloilo. Kadto ka na diri to claim your prize. Congratulations. Alas 2:41 ang ato nga oras and we continue reading beautiful stories para sa inyo for today. Ari naman ang isa ka episode from Neni sa Western Samar. Dearest Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo tita, kabay nga always ka lang healthy and happy. Sa mga maukod gid nga tagpalamatiis ang KLP, amuman sa mga mapisan nga mga letter senders, pati na makatapos ang bombo, maayong hapon gid sa inyong tanan. Balaan mo bala tita, ang iloy ko mahilig gid ini magtahi, nga gamit lang ang kamot o pagtahi nga ginkamot lang. Gani ang bags ang iloy ko, permi gid ini may unod nga inulang o sinulid, gunting, kagdagom, bisan diin siya magkadto, dalagid niya ang mga ini. Ang mga bayos ang iloy kuya tita, kalabanan, ginhimo lang niya. Kagang iban, gin-repair niya. Kay gusto gid niya, nga kaugalingon niya nga style sang bayo, ang pagasuksukon niya. Gani, mabudlay para sa amon nga mga anak niya, ang pagbakal sang bayo para sa iloy ko. Kay kung hindi niya gusto ang ginbakal namon nga bayo para sa iloy ko, iya ini gina-repair. Kay kung hindi pa niya gusto, ibalik gid na niya. Ti kundi kanugon sang kwarta. Kung may tela ang iloy ko, iya inatabason. Bisan mo ay sang pattern, makahimo siya bayo nga para sa iya lang. Bangod nga 9 years old pa lang kuno ya tita, sa mapatay ang iloy sang iloy ko, bangod sang pagpanganak, gani tita, nagtinguha gid ang iloy ko, nga maghimo sang bayo, kag pati ang duwa niya kamanghod nga babayi, ginahimuan man niya ini sang bayo. Bata pa ako tita, nagapanahi ng iloy ko, hasta nga nagtigulang na lang ini sang sobra 70 anyos, nagapanahi lang gihapon siya. O galing, sa kamot lang tita, kay waay kami makina sa pagtahi. Sang kasal gani ni Will, tita, gown tani ang ipasuksok sang iloy ko, apang hindi gid iniya magsugot. Siya gid lang ya tita ang nagbuot sang suksokon niya nga bayo. Ang ginsuksok niya ya tita, bali long sleeves nga pambabayi nga may pagka stripe blue, kag white sang collar, kag may ara nga buton niya sa dughan. Samtang ang panibaba, dilargo nga itong, nga ginhimo lang niya. Kami naman niya nga mga babayi, nakagown kami. Basta, pinasahi gidyang iloy ko tita sa iban. Sa napatay na ang iloy ko tita, ako ya tita ang ginsugo sa pagbakal sang gown nga suksokon sang iloy ko sa iya nga haya.
Basta tita, naghambal gid ang utod ko nga babayi sa lungon sang iloy ko, nga siling niya, sorry gid nay, nga ginpasuksok ka namon sang gown. Kay kung buhi ka lang, balaan ko nga hindi ka gid magsugot, nga magsuksok ko sang gown. Tita, bisan nagahibi kami nga mag-utod, nakakadlaw gid kami, bangod sang ginsiling sang utod ko sa iloy ko. Ako naman niya tita, gintudluan sang iloy ko pag sulsi, gani dako ang nabulig sini sa akon. Kay ginsulsi ko ang mga bayo ko, pati bayo sang bana ko. Na isa, gani tita ang mga utod ko nga babayi, kay ako lang kuno ang gintudluan sang iloy namon sa pagtahi. Bangod nag-eskwela ako ya tita sa dressmaking, so makahibalo ako magtahi. Apang waay ako sang makina, gani ginatahi ko lang ang mga bayo ko sa kamot. Kung may ara ako dilargo nga malaba, kinautod ko ini tita. Tapos ginatahi ko sa kamot lang. Hindi siya yahalata nga ginkamot, kay gingagmay ko ang stitches, kag single lang ang mulang. Kung ano ang colors ang bayo, amo man niya ang colors ang sinulid, para hindi siya off-shade. So nakatipid gid ako tita, sang pagtahi sa akon kaugalingon lang, kay hindi na ako magbayad pa para magpatahi. Kay kung may anak ako tani tita, tudluan ko man siya magtahi sa kamot lang. Apang kay waay gid, waay tamahimo. Naabutan ko pa tita sa amon sa probinsya, nga ang mga tawo, magpahimo sila bayo sa sastre, pati ang mga soltero tita, magpahimo sila sang dilargo. So mga 80s pa to, ako tita nadumduman ko pa sadto, nga nagbakal ang auntie ko sang tela, kag ginpahimo dress para sa akon. Pink siya, nga may mga bulak. Paborito ko ato katama tita. Gani permi ko ato ginasuok, kay sang gagmay pa kami, hindi kami magbakal sang bayo, kay pigado gid lang. Isa pa tita, nagbulag ang ginikanan ko, or nagbulag, ti gani maghimo na lang ang iloy ko sang bayo para sa amon. So dako na gid ang amon kalipay, nga ginhimuan kami sang bayo. Sa una ya tita, hindi kami maarte sang bayo, bisan laway, suksokon ina namon. Ang auntie ko tita, nga utod sang tatay ko, nagtrabaho siya timbang sa Manila. Gani ang mga bayo nga ginahatag sang amo niya, ginapadalaman ini niya sa probinsya, sa amon duha ka pamilya ang magparte sini. So ang utod naman niya tita sang iloy ko, isa ka adlaw sadto, sang bata pa ako, 9 ba or 10 ang edad ko sadto, ginsugiran ako ya tita sang auntie ko, nga ini sang dalaga pa kuno siya, permi siya magbakal sang bayo. Bisan ano kuno ang uso nga bayo, magbakal siya, kay mahilig kuno siya sang nami nga bayo. Hasta nga ginpakita ako ya tita sang baul niya, nga puno sa mga sari-sari nga klase sang dresses. Kagamay sang hawak or waistline, gin-isa-isa gid ini sang auntie ko, kag ginpakita niya sa akon. Nalipay man ako tita, nga nakakita ako sang amo nga mga klase sang bayo, nga karaan, mga 50s to 60s pa kuno to tita nga mga bayo. Ara lang gihapon ini sa iyang baul. Bisan may mga soltero na siya sang tion nga ato. Subong, patay na siya. Tub-tub din na lang, tita, ang akong pagsaysay. Madamo nga salamat sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. So, ikaw na lang mag-correct sa letter ko. Madamong salamat sa inyong tanan. Ang matinahuron, Neni, sang Western Samar. Well, Neni, it's an advantage. Kung ikaw kabalo kaya magpanahi para sa imo kaugalingon, nami gino ang iba niya ti nag-eskwela. You said ikaw naka-eskwela ka man dressmaking. Kaya nami gina siya bala no, income generating, hindi lang makabulig sa pamilya, nga hindi na magbakal sa mga bayo, kundi nga makaganar pa, maka-income pa ang somebody nga nagapanahi. So kanami kung may aras ang amusina sa inyong family, hindi ka na magsala-sala, no? Kung may kinahanglan ikaw bayo or gown or maybe mga costumes sa kabataan or uniform sa kabataan, at least within the family may ara na, no? Sang kabalo sina nga mag-obra. Kag pinasahi pagid ang imo nga mother. Kay because wala siya sang makina, kundi kinamot. Kag I'm sure pulido, no? Hipid ang iyang
pagtahi sang sina nga mga dresses or kung ano ang iyang aluyag nga suksukon, and she's not the type to wear gown. Hindi niya type dili iya ang gown. That's why nga sa napatay siya baw nangayo gid pasaylong imong nga utod kay di ka balugid siya no kun buhi lang inyo nga mother hindi gito siya magsuksok sang gown. So even with the wedding sang inyo tong magulang wa siya nag-gown no, nagtahi siya sang iya nga kaugalingon. Tapos among you children, ikaw lang you said ang iyang gintudluan plus nag-eskwela kapag i-dressmaking. It's just that wala ka lang yan sa makina, but nevertheless kabalo ikaw. So in your free time, no, kanami man sina nga hobby, makapang panahi ka mga pundat, mga kortina, taran nga makinahanglan sa sulod sa balay, basta may tiyempo ka lang, basta may mga materials ka lang. I'm sure no nga una mo gid nga dakpon amo sina nga ulubrahon because you love doing that. Kag that is something ginbilin gid sa imo nga skills ang imo nga mother, and sure now gina-treasure mo gid ina. So salamat gid ha sa sining story nga gin-share mo sa amon sa sining hapon nani isang Western Samar nga we know ara na subong dira sa May Manila. Salamat gid. Diretsuhan ta ining sulat ni Inday G. Dearest Inday Regine. Una sa lahat, binabati kita ng magandang hapon at sa lahat ng mga tagapakinig sa KLP. Tita, ari na naman ako, nagasulat na naman sa KLP, bisan medyo malabo na ang aking paningin. Tita, pasensya lang ha, kung yung mga sala sa sulat ko, kaya ginakamot ko lang. Kasi parang nanginginig na ang kamay ko. So, umpisahan ko naman ang kasugpon sa akong kasaysayan sa nagkadto ako sa Manila. May ara nga taga-amon nga nauna sa amon, nga nagatrabaho sa garments sa Novaliches. Nagakinahanglan sila sa mga tawo nga dugang, gani nga nagkuha sila diri sa Iloilo. Bale, 7 kami magkasabay pumunta na Manila. Pagdating namin doon, kinabukasan, nagtrabaho kami agad. Ang isang buwan namin na sweldo, 180 pa lamang. May 11, 1986 kami dumating. Sobrang init doon. Wala pang tubig. Pila pa sa tubig. Sobrang hirap doon. Halos isang buwan, minsan umiiyak ako. Pero sabi ko sa sarili ko, kung umuwi ako, wala naman akong gagawin doon. Mag-aasawa lang ako ng maaga. So inabot ako doon ng 14 years. Pero maraming nangyayari sa buhay ko doon kasi stay in kami doon. May masaya, may malungkot, may away. Nakalimutan ko na ang sarili ko. Puro na lang trabaho. Marami din akong nakilala ng mga boys. Pero takot ako kasi baka lukuhin lang ako at umuwi na may bit-bit na bata. Pero nang mapansin ko, 34 years old na pala ako. Takot din akong maging matandang dalaga. May kaibigan din akong taga Iloilo. May pinsan siya na 42 years old. Bale, pinakilala niya sa akin. Tita, sa Batangas siya nagtatrabaho. Kung pumupunta siya sa akin, marami siyang pasalubong sa akin. Kung hindi ako makalabas kaagad, kinakain ng mga pinsan niya na mga kasama ko rin sa trabaho ang dala niya. Ang tawag nila sa akin, si Rosalinda. Siya naman, si Sergio. At naging kami tita. Pag pumunta siya, niyayaya niya akong mag-date kami hanggat sa nakalimot kami dahil dinala niya ako sa biglang liko. Naku tita, sobrang kaba ko. Ang pinasukan naming kwarto tita, puro salamin ang paligid. Sabi ko sa sarili ko, ano kaya ang gawin nito? So tita, sabi ko, bahala na. Total may edad na ko. Nakuha niya ako tita. Pero maraming nangyari bago niya ako makuha. Nagpakasal kami tita. Secret marriage lang muna sa Manila. At nang umuwi kami, may isa na kaming anak. At nagpakasal kami sa pari. 2 beses kaming ikinasal. At bumalik kami sa Batangas sa trabaho niya. Nakadalawang anak lang kami, 1 girl at 1 boy. At nagsarado ang pinapasukan niya. Kaya umuwi naman kami dito sa lugar nila
At sobrang hirap naman ang naranasan ko dito, lalo na ang mga anak ko, tita. Mga mata pobre, ang mga kapatid niya. Kawawa ang mga anak ko sa kanila. At naranasan ko din maglabada dito para may baunin lang sa paaralan, tita. Ang asawa ko nagtrabaho din sa kampo nang para lang may pambili ng bigas. Binubuli pa sila ng mga tiyo at mga pinsan nila. Kahit na umiiyak na ang anak kong lalaki, tinatawag nila na unggoy. Kaya't hanggang dumating sa punto, nagmaoy na ako, tita. Hanggang ngayon, hindi na kami nagpapansinan at ang asawa ko naging sakiti na ngayon kasi matanda na. At ang panganay ko, tita, nakatapos na ng kolehiyo at ang pangalawa ko magtatapos na rin. So marami pa sana akong isusulat kaya lang napapagod na ako pero susulat na lang ako ulit. Marami pa akong ipapadala sa iyo. Salamat na marami. Lovingly yours, Inday G. Well, Inday G, it's Christmas season. Dalagko naman ang imong kabataan. May nakatapos na. Ang isa man nagtapos naman. So why not give love and hope a chance sa family, sa imong husband nga magpinatawaray na kamo. It's the season of love and we want to have that peace, unshakable peace sa ato yung pagmangabuhi nami gid nga wala kita sang kontra nami gid nga ayuhay kita sa mga isig kapareho naton, especially sa mga miyembro sa aton nga family. So give love a chance. Thank you so much, Gid, Ma'am or Inday G, isang imo nga gin-share diri sa amon, diri sa kahapon lamang program. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, welcome na welcome, Gid. Kag batunon gid naton ina ang inyo nga makasaysayan nga luyag i-share diri sa aton. By the way, thank you so much, Gid, sa mga nagapadala sang ilang mga letters almost every day, ha? Bisan masako kay ti Christmas, almost every day may ginabaton kita nga mga stories. So salamat gid sa inyo, latlatan nyo lang ang aton nga pagbasa sa inyo nga mga istorya. So feel free anytime na maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala diri sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, or kung makatsyempo ka mo, makapakadto diri ka mo sa syudad, makapamasyal diri sa may mapa nami gid nga i-hand in you ang inyong mga istorya. Magasunod na ang inyo naman paborito nga mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. And this time, check taliwat, how many hours before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 9 hours, 1 minute, and 54 seconds, and Pasko na. Maraming salamat sa inyo. Enjoy your Christmas, enjoy your time with your family, and have that gladness in your heart in welcoming our Savior, the Messiah. Maraming salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow on Christmas Day. Sa gihapon, ininyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.